Test. I test. I test. I test. I test. Test. I test. I test. I check. Check.
can. We're deploying soon. Oh, come on, dude. What the fuck? Warm-up's done. Time to kick this off. White check. Battle Royale. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Where are you going? Anyone needs it? Downtown? Drop in! Disregard blast. Anyone needs it? I'll go downtown. Moving. Oh, nobody took it? I'll take it. Yeah, there's a guy going over there right now. I'm taking fire! Engage all targets. It's after me. Oh shit. I thought that was the guys. Teammate has entered the gulag. Redeployment. Oh, fuck it. So tall. How many floors? Jeez. Go get a scavenger. Your teammate got their ass kicked. Oh Their shit. RTB at this time. Someone's in here. Ah, come on, dude. What the fuck? Ah, mother. You're in the gulag now. Fight to earn redeployment. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over.
Sort them out or capture the objective. Stand by for redeployment. Gas is inbound. Teammates be clear for redeployment. Contract updated. New objective identified. Teammate has been cleared for redeployment. Enemy UAV overhead. Someone's in here. Oh shit. Enemy marked. Thank you. You want me to pick this up or no? You know what? Do you want me to pick that bounty? I mean the scavenger? Go ahead. Yeah. Shit. 72. Chopper. Marking location now. Alright, close to me. Fine. Nice, Close. nice. Perfect. Next objective Bye. located. Okay. It's close to purple. Nice. Contract updated. New objective identified. Now come back to me, scavenger. Motherfucker. Probably. Oh shit. Shit. How many? Uh, Oh shit. I don't have a weapon. There's... The whole team is there. Shit. You're the last one on your team. Finish the job. I need to run. I need to get a king or Enemy something. UAV overhead. Yeah, they use a UAV. No dinero. Loadout drop inbound. Oh shit. Got gas inbound. Safe zone relocated. no, that's it. Thing up. So if you need to pick that thing up, you need a vehicle.
Oh shit, the whole team is there. Like there in front of me. Enemy UAV overhead. Oh shoot. Enemy UAV overhead. I wonder how many boxes is that. They're coming for me. Oh shit. Oh, that's fucked. Hard out. That's fucked, because I saw you hitting that guy twice. GG. Hey guys, damage way more than and now that's the 10 also so with that, we're gonna throw this shit in with the solid color, we'll go in black for now. And wanna rasterize everything. Now into that. There's one that you have. Grab it and drag it up to this part right here and stay cautious. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Donated, and then I'll put the amount that they have donated. Yeah. Okay, let's get another 20 now. This game too. Where? Yeah, I'm down. Be advised, gas is close. No buys though. Safe zone. Let's go. Okay, whatever, let's go. See anyone? Nope. Eliminate all targets in the AO. One about this heli in. What armor box? Assault rifle Yeah. here. Armor here. Well, that heli would have been clutch. They docked it. Grab this whip. You got enough, right? Oh. Body armor here. No. Positive ID on the mounting target. Sort them out. It's right there.
I'll drive. Okay, they're out in the open. Alright. Oh shit. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. There's 3 of them. I saw 3 of them. Be advised, enemy team is tracking your location. You pushing? I'm gonna go this left. Blue I'm gonna is, go so left. I'm kind of fucking. Broke one. Fuck. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. I disabled the car. Taking fire! Where are you? Back. Like, one of them's down over it. I think it's. Oh, it'll go up. Can you pin it? Can you see them? Oh, look down. Oh shit. Teammates done in. They're returning Oh, to this. base. Yeah. Your teammate is redeploying. Stand by. Got armor here if you need it. Down that guy up top. Closing in. I down one. One more just to the right where that last guy. I'm gonna. You keep shooting. I'm gonna go around. Nice. Well done. Great fucking job. Nice. Is that it? Oh, it's team wipe, right? Hey. Buy station identified. Yeah, I was like Space so station. low on ammo there as well. Oh Hold up, shoot! hold up. Someone's shooting. I don't know where. I don't know where it's from. Someone's shooting. Yeah, hold on 1 second. You get that guy that we dropped on top of here. Guy. Do you need armor? Oh shit! Down, Predator. down. Those are- Right, let's go get Buddy up. Got a vehicle here. Damn, 20k. Got a load of- Oh shit! Waypoint marked. Move. I'm driving. Someone just hit me over by the station. Yeah, I see it. If it's not safe over there, there's another buy station and in here. Yeah, I think the truck's there. There's also a buy station in there. Oh. I'll get a loadout drop too. Nice. So much point.
Oh shit, someone's in here. Guy close by, this guy. Fuck! Ah, they're all up. Guy down. I've got you! Teammates defending the gulag. The gulag now. Fight to open the door. Fight's begun. You can practice your aim while you wait. Taunting your enemy is an effective way to get inside their heads. So is a well-placed stone. Fight's begun. You're up next, mate. Get ready. Yes! Win here and you return Coming, to the front coming. line. You lose, your fight is over. Still heat over there. Sort them out or capture the objective. Take that one. We're sending you back to base. If your team has the cash, they can pay for your release. Oh, is it all safe? Good everyone. What the fuck? Friendly UAV overhead. Where are you guys at? Oh, let it load up. Is it safe? Yeah, same point. I don't know, man. I just came back and just very much destroyed everyone. The armor box is still here as well. There's loads of fucking armor. What happened to those enemies? Ask any questions. I'm driving. Came back and there was bodies everywhere. Everybody's back. I got the wheel. I'm just gonna get my ghost. Gonna go get my ghost. Repositioning. Jobs on bounty con. Mark the target. All right, then. You guys all ghosted? Got gas moving in. Take that as a yes. Yeah, sorry, buddy. Yeah. What's up with the orange bin? Bounty target identified. Block the bastard. There. Purple. I'll try and flank round to the right. Oh, sniper. Taking fire. Oh, King is here. What the? I'm down. Moving. I'm driving. They're coming for me. Sure.
Nice, nice. Oh yeah. Oh no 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 no. I'll take the wheel. Kill that. Oh, there's money in there. Look like a loaded money. Oh shit. Second floor. Left side. Drag out. There's a satchel there by the stairs. Aid station marked. You got enough money? Yeah, I've got enough. How is that? Okay, you want let's go get him orange? I got the wheel. Right, this next bit with you. There's one over here. You guys can go back over there. Buy station confirmed. There's still a load up. What is the care package? Gracias. Here you go, bro. I'm gonna go get my load out. Going down the hill, 340. I have extra plates. Moving here. Losing ground. Does anyone need this? Does anyone need this? You guys wanna get a bounty or what? Planting Claymore. Secure that position. Ah, fuck. Oh, fuck's sake. Stop it, yeah. Oh shit. Shit. Target right here. Let's go right. There's someone but Can't reach the objective. Scrub the contract. are you safe over there or? Oh no. Hey? Can't make it. Moving.
Give me your money. Oh shit. Aid station marked. Can't make it. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Aid station marked. One right here. Aid station marked. Head down. There's Relocating. you. You want me to go blue? I can take the money. Do you want me to go? Alright. Oh, there's one over there. Light vehicle here. Disregard last. Vendor here if you need equipment. Let's go by blue. Green, I should say. Relocating. Mark target. Yeah, I don't think they're gonna. Got gas moving in. It's all up to you now. Go for the win. You are now marked as most wanted. Eyes on a swivel. I need the eagle. On this spot right here. For the text animation, I like pulse. Now you can also pick a sound. I have Pink Floyd, the bunny sound. Your alert duration. You want to pick your alert duration, 10 seconds. Your alert text delay. Now we'll mess around with this in a second. Let's get our new one uploaded into here. So if we come to our alert, and we click on alert, and we open, and I'll upload that GIF to this spot here. There we go. Right here. Select. And there we go. Now we have our animation that we just made in our Streamlabs. And if you come down here and hit save, just so that way we can test it and see what it looks like. The text probably will not line up at the moment, but we will fix that in a second. So 1 minute. Let's test the donation. Oh, shit. Here, 1 minute. Make sure you copy that and put that over here, so that way you can see. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment.
Hostile dropping into the area. What? Enough practice. Time for the real thing. Yun? Sayang, di natin na-revive yun. Oo. Problema dun, yung bala. Oo, Ubus na ubus yung bala ko eh. sayang. Panalo. Kalaban. Hindi, tol. Gapa. Sige, napalabang kami kanina. Napalaban kami ng walang bala. Hindi nakalaban. Napalaban kami ng walang bala, so wala kaming kalaban-laban, tol. Panalo pala. Panalo kalaban. Hmm. Hanapin natin yung kinalaban nyo. Babawi tayo. Ay, ganun. Parang makakapatay, pag nagsalita eh. Sponik, ikaw ba yan? Naka voice mode, Kaya nga eh. Makawala ng aim, man. May one win na ako sa plunder. May one win daw sa BR. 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 Oh, BR. Sinali pa yung 3 first down niya sa Plunder. plunder. Si Icong kasama nyo kanina? Icong TV? Right shortly. Tal. Tulog na. Tulog na. Tulog na. NSM na din ata. Nanalo si Sponik dahil sa atin, man. Di ba first na yan? BR. Oo, panalo. Tayo ni Makoy. Oo. Hindi, si yata, si Bogli. Di ba si Bogli kasama natin? Hindi kasama tayo? O si Makoy? Si Makoy yun? Si Makoy. Oo, Makoy. Makoy yun, oo. O yung first niya. Nasa history. Oo. Hostile dropping into the area. Watch the stars. Yan. Sa inyo yan. Stand by for deployment. Sunog kayo. Whoever came up with that shit need to be fired. It will change, man. Yung sa yung bar? Yung may-ari? Bar ba yan? Yung may-ari ng bar? O yung ba yung sinasabi mo? Is it Edison Salina? Fun of the play-in tournament. Edison Salina. Saan tayo? Nalo Toronto. Panalo nga. Panalo Canada. Nalo. Uy, panalo Canada. Tal. Nala. Tara. Ayaw pa tayong ihatid kasi itong mga Wala chopper na to eh. Meron. Pinaparil na ako. Eliminate all targets. Stay out. Namuasang ka, hayop ka. Isa lang siya, oh. May nag-con din sa akin eh. May bumaba din sa akin eh. Oo. Andito. Andito sa akin.
Sabay na pala Patay eh. na dyan. Hindi pa, dito pa rin, dito Uy, pa rin, shit! dito Napo pa ako rin. yung wanted. The high value target. Secure. Nagabang nagsakamp lang dito. Lebron James. Dito na, dito na, dito na, dito na. Saan? Sige lang. Patayin natin o hindi pa? Ako patay ang pucha. Ay. Ako tuloy yung patay. Baliktad ang pucha. Pumasok dito, men. Bumatay ka, Jer. Saan? Dito, dito. Survivors, you can redeploy. Nice one. Gago. Almost win. Hindi ka mananalo. Up next. Mga... Ayun na, Meron pa may ata eh. bumabaril pa. Meron pa, meron pa. Nasa dito, dito. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. Basag. Down, down. Sort them out or capture the Tuluyan mo na. Di pa team wipe, ah. Dito, dito. Your team can still buy you back if they have the cash. Oh, yun na. Dalawa. Sayang. Ha? Dalawa. Sa taas pa rin. Putang Uy. ina naman ito. Ito na. Tatlo. You fucking ass, Oh, motherfucker. Reload pa. Down sana yung isa. Back in the saddle. Hoy! Ha? Talaga yung sopa na yun. Hindi ka nandito. Buti maraming bala, no? Hindi mo rin bahala, bro. Huwag ka munang bumaba, men. Kunin ko yung Sige, supplier. tol. Sige. Dito yan. Dito yan. Giving away package, heads left. Papuntang circle. Please disregard. Ay, dito. Ay na. Napakalayo. Hayop na supleran to. Alote dito, tol. Kailangan. Sana mauna ako eh. Meron pa dito. Ayun, nagkampa nga. Nagloot. Enemy jumping into the AO. May nagkampa nga sa taas. Enemy Naglulot dropping sila into dito. the AO. Oh, meron nga. Meron dito, meron dito. Meron. Galing gulag din yata eh. Hindi. Tanda ka ba baba? Ahu. Dito ako. Nakahanda eh. Kaya, punta ako kay Makoy. Okay, Kon. Headshot. Latino, pagling Headshot. Pili pa buhay pa tayo sa dyan. Nagmamaka. Oh. Patay din ako. Milin lang ka, no? May tao ko dyan, ah. Meron. Meron. Backup. Help me. Mabuhay ko yung isa, eh. I got you, bitch. Yung Down, papi down, mo down. niya nyo. Kaya yung uy, meron din. Uy, meron din pala dalawa. Dalawa pala, men. Tatlo.
Sige, mag-ano muna ako ha. Anak, buhay muna. Pinagtripan pa eh, no? Tripan nyo pa ha. Sa baba. Chupapi mo nyanyo. Uy, No, meron, may papunta meron. dyan. Wala siyang UAV. Hindi niya alam. Chupapi, chupapi, chupapi demonyo. Putang inang bal. Chupapi mo nyanyo. Papi mo nyanyo. Chupapi mo nyanyo. Looted. Nakaw. Lol. Looted na dyan, men. Loot ka yan kanina. Kaya nga. Oo. Ulit mo na ba to? Ay, oo nga. Dinot ng kakampi. Tapos may kalaban din dyan. Hold up. Yung sa taas. Ano, Yung sa taas sumabit? yung loadout din. Oo, sumabit. Ang nangyayari. Picturean mo. Nasa array. Din. Aray. May Ay, box sa na. aray. hindi pa. May box dyan, kuya. May box. Oo, may box. Andyan nata sa kon. Sa Sa likod small mo house. ata. Oo, sa small house. Yan. Lakas ang Red pa yan. Ayun, oh. Meron pang isa. Oh. Bili ka na ng isa. Nakakabili ka pa ng isa. Swerte Sana yung daily makabili. Kuha yung loadout. Ikaw naman. Ikaw na. Yan. Ayun na, Santino. Yo. Kahit sino man. Santino na. Kahit sino na. Sino na. May buy station dito. Yan lang. Wala. Dito. Lang may naririnig pa ako dito eh. Ay, meron sa taas. Yan lang, din na din tayo abot sa loadout. Eh, oh. Nabitin pa, no? Diyan kayo sa bahay na yun. Meron dito, May mas loadout? malapit ko eh. Mas malapit. Sumabit pa yung loadout natin. May bomb. Kung sino makakit, lagyan ng bomb. Pwede mong bagsakan yan. Sabi ka sa Galing kang gulag. Sumabit pa nga. Sa bulag. Oy, first sila. Lagyan mo lang yung bomba. Nahuhulog yan eh. Bagsakan mo na yung loadout. Hindi pala. Nakasabit. Nakasabit, hayop. Ay na, meron pa Parang dito. Sa baba pa eh. Dyan na yung gas. Oh, dyan yung gas. Tapos may
Parang exhibition lang. Yan yung glitch oh. Glitch. Invisible lang. Yan pa natin para di ano ito ng mga kalaban. Yun. Surprise! Saan yung isa? Di ba dalawa linagay mo? Mag-isa lang yung glitch oh. Wala yung isa. I can drive. Talaglag na. Oh, may Wala, nakasabit. Pwede tayong bumili ng isa. Kaya nga, looted pa dito. Papunta na ako dyan. Kunin nito. Para mali. Meron ka lang. Ayaw ng patras ano. Naglalagan. Tangin na. Nice. Ulin mo pa yung sasakyan ko ah. kalaban. Saan? Kanina pa yun eh. Inahabol siya. Bumaba yung isa. Down. Nice. Nice. I'll take the Ikapin mo na lang si ano. Wala na? Ikaw Ay, pa sa meron taas. pa. Uy! Tangin na, naka-shotgun. Oo. Sumabog yung kotse, hindi siya namatay. Hindi oh, hindi man lang naman oh. Yeah, swerte naman. Ah, meron dyan. Daming po ito. Yun lang. Yun o, lipat ka dun sa may ano. Liit. May silip eh. Ayan na, pumasok na. Run! Uy, Ayun oh. Dalawa, tatlo. Apat. oh yun, doon pa dun sa ano, nagko-cross sa river. Ibang team. Dami kalaban yun ah. Pala kayo dyan. Di man lang natumba yun. Hindi man lang napa. Ayun, nasa left side. Ay! Puta. Dami. Hindi rin nila ako nakita oh. Sa iba sila nakatingin eh. Dami kalaban dun. Mali ako ng pinuntahan. FFR pa rin siya oh.
Hold it for deployment. Now's a good time to warm up. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Battle Royale. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. You've got gas. Saan tayo? Saan tayo? Get to the safe zone. Saan tayo parating? Patungo, papunta. Tayo dyan tayo. Mark up. Scavenge up from here. Confirm that. Plan B. Located a bounty Eh. contract. Wala. Oh, wala. Dito yan. Knowledge waypoint 4. Eliminate all targets with the AO. Wala. Copy, master. Located a supply box. Secure that position. Sabi. Master of Puppets. Puppets. Combination ba ko? Ayun. Shotgun o Makoy. Checker is updated. Move to the next location. Sige. Ano, bumabaril sa akin. Loadout, no? Daming pera ni Daily. Dalawang red box. Move to the next location. Uy, loadout ka agad ah. Inbound. Hindi ako nasanay dyan. Masyado maaga. Target the last. Oh, red box. Loadout si Mayor. Ayun. All supply boxes found. Solid work. Ang dali na ng selfie. Hindi ko selfie ito pera. Malakas ba yung Farah? Malakas pa rin ba? Oh, Siguro.
Extra pera tayo. Ayun, pera. Bili ka ng selfie nyo. Thank you. Wala nang hiyaan, binili ko na. Palaudot si Mayor. Meron. Wow, palaudot si Mayor. Ayun, Palawdot palawdot, agad. nagpa-selfie pa. Hmm. Yayaman eh. Bon. Wala pang pagasmas dyan. Wala bang pagasmas? Wala pa tal, wala pang pasakil. May nag-loadout dito. May nag-loadout dito. Umaabuso yung puto. Sabi. Balot. Ayun, oh. Target right here. Sige, tol. Patayin na natin, hindi pa. UAV overhead. Ayun, oh. Dito tulong sa bitana. Super, tol. Tara. Friendly UAV overhead. Ayun na. Down isa. Nice. Saan yung down dito? Dito. Sa Uy, bahay. naunahan ako. Sa may corner ng bahay. Hoy! Pag mo tutuloy, Jar. Pag mo tutuloy. Sige. Nabuhay dito, nabuhay. Buhay sa green. Thank you, thank you. Alright. Thank you. Meron dyan sa green thing. Oo. Hmm. Dito pa rin siya. Naka-white. May extra kayong armor. Uy. Yun Ito lang. talo. Makapahinga rin. Target right here. Atin na lang kayo, tig-dalawa na lang kayo. Ito to. niyan. Dadrop ko dito. Paligod. Sige, tol. Kaya muna mag-snipe. Uy. Tang ino, basag ka hayop ka. Wala na. Ubus nyo na pala eh. Iwas tayo, dyan na din pala yung bilog. Ginagigkip nila tayo. Tara hard left. Talabas din yung mga yan. Ubus na pala kayo. Ayun na. Target right here. Try lang. Dito. Yun na yung sasakyan. Meron pa dito. Roger. Dyan, meron. Meron pa dito. Bahay na to. Moving out. Meron din dito sa akin. Moving position. To. Moving out. Got that. Tara, tawid na kayo. Uy, shit. Nakatawid na kayo? Tawid na kayo. Ito na, ito Doon na, pa rin ito sa na, ito green. na. Sabi. Sige lang, sige lang. Wag mo tutuloy. Sige. Naka-ano siya eh. Green na bahay. Ito, ito, ito. I'm moving. Yan o. Threat. Hostile operation. Ito, yung isa. Tumakit yung isa, tumatawid.
Nagkotse. Make the target location. Naka-trophy Cancel system. log. Ito na. May naglalakad dito. Sa blue pa rin? Patawid tol, may patawid. Ah, sige. Pili tayo armor. Wala. Loadout drop inbound. Ayun, no? Sakto. Itong box. Ah, ito pera. May sakyan dito. Orange pin. Gas is Oh, closing in. glitch lang. Relocating the safe zone. Glitch lang yata eh. Baka may nagkakamp dyan. Sige. May AMAX kayo tol? Nagamit ko tol. Kayo dyan. Ay, nawala yung gamit ko. Dyan, harap mo. Vendor marked. Self revive oh. Meron na. Sana pwedeng dalawa. Titignan ko lang yung pan dito. Glitch. Daily up. Mag-armor ka dito. Sige. Tayo sa loob. Baka Sige. ano tayo dyan. Snipe tayo. Tao dito. May best station dito. Does anyone need this? Layo pala. Pumunta siguro dyan sa Tina. Wala Sa tol. kotse. Wala. Ah, sige. Wala. Pinig ba natin yan o? Does anyone need this? Disregard last. Looted na lahat dito. Dito hindi. Waypoint. Gas is inbound. Positive ID on the Ayun, bounty no? target. Sort them out. Enemy UAV overhead. Enemy UAV Now overhead. it's waypoint forward. Tayo bahala. Ayun no. Enemy UAV overhead. Hit. Enemy is hunting you. Stay alert. Hunted pa ako. Kayo muna kayo, man. Okay, dito na tayo. UAV overhead. Bumaba na. Parachute siya. Para cute. Dalawa na. Medical supplies located. Sa orange pin. Copy. Dalawa sila. Patag. Pamark. Dito. Dito. Waypoint Uy. marked. Meron din pala. Hindi makita. Ayun na. Tumakbo na sila. Ayun na. Down isa sa taas. Nice. Uy, Uy. down din ako. Saan kaya yun? Dito ako sa malon. Bilihan dito. Parang lapit na. Oo nga, dalawang threat na ako. Pakuha yung pera ko, men. Spotted some cash. Matay ako. Kaya ako plates. Manap. Wala akong Kita ko na. Ito. May isa pa ako dito. Bilang sa'yo na. Thank you. Uy, shit. Uy. Galing naman ah. Ang galing naman. Tumalon na. Kaya nga eh. Kaya ko nang tumingin dyan sa ano, bintana.
Nahanap ko eh. Tumalon na. Mauna ako dito sa orange pin. Sige, sige. Kaya punta ka dito. Ayun. Tabang Dito lang. Dito lalabas yun. Ayun na. Tangina mo, down ka din, hayop ka. Yes. Sa rooftop ba? Tal. Oo. Hanap lang ang plate, wala akong plate eh. Naghanap din ako dito station eh. Sumaya Stand up. Objective failed. Kaya akong parallax block. Ito meron. Gas is closing. Get to the new safe zone. Enemy lost track of you. You're safe. Friendly UAV overhead. Does anyone need this? Uy, dito Lods. Saan? Dito sa akin, na station. Dalawa. Oh shit. Ayun lang. Bounty. Scavenger. Your teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment. Objective is to eliminate the bounty target. Dito pa. Layo ng hayop eh. Ang kaya yung mga yun. Gas is moving. Your teammate is redeploying. Stand by. Amin ba? Uy, sniper. Diyan na, sniper. Ito, nasa harap natin. Ito na. Dito. Lima Charlie. Putang ina. Down ako sa rail. Nice. Make for target. Ito na. Ay, kala ko kalaban. Vendor marked. May bumili si Spurs up. Uy! May sniper! What the fuck? Saan yun? Ayun o. Dito. Superstar tol. Sa may green Ayun, dalawa. container yata. Green na container. Ay, dalawa. Ayun na. Ay, ito isa. Listen up, soldier. Down ko isa. We're here and you return to the front Sige, line. sige, kuya. Nice. You lose, you're Meron pa dito You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Dalawa sila. Mahayop. Ano mga to? Your team can still Sige, work men. back. Ikutan ko sila. Uy! The contact. Yun oh. Saan? Ano sila? 80. Sa... Pakamatay? Wait, what? What? Stop cheating, bitch! Saan yun? Ano, Huh? pakamatay yata eh. Ayun! Yun! Tangina na sa likod niya ako, biglang tumutok sa ulo ko yung aim niya. Parang ang mayroong kaninang ano eh. Sniper na ano. Cheater, no? Okay na. Sniper. Ngayon ang hayop eh. Ipipinish yung move ko sana eh. Hayop talaga yun.
Sayang. Mili mo yan, mili. Hmm. Ano pa kayang gagawin ko dito? Panalo. Putang ina naman, may camper talaga oh. Mag-glitch kaya ako dito. They're targeting me. Oh, sa train, man. Kunin mo yung king tapos mag-blitz ka. Oo nga no. Oo, Ano kaya. Dito. Dito. May glitch din dyan? May glitch din dyan? Meron. Oh, meron. train dito. Ano, invisible din? Uy, Putang ina. Camper mga hayop eh. Camper. oh yun oh, ang layo pa. Ang layo. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Bala, bala. Enemy Gago. soldier incoming. Gagawin ko, giglitch ako nun. Enemy soldier incoming. Alright, that's enough mucking about. Now we do this for real. Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. Avoid the gas. Get to the safe zone. Pili kayo pala.
Tama yun. Scavenger hunt. Tara. Location. Marked. Tapi ito ko lang. Tara. Okay, scavenger hunt. Location. Saan? Tapi yung Ah, Anong gagawin? Doon tayo, Boneyard tayo. Di ba baba? Mabaril sa akin kagad ah. Boneyard? dami. Boneyard. Dami dun. Ha? Dami dyan, boneyard na lang tayo. Dami rin. Okay na, meron din hayop. meron din. Fall back. Putang ina. Enemy Ah. soldier incoming. Alright, mate, let's get it done. Enemy helo. Hostile operation. Tayo. Dito sa kabila ng boneyard. Dito ako. For target location. Tao din dito. Tao dito ah. Negative. Cancel loss. Yan na lang. Teammates in the gulag. Survive and deploy. May king ka agad? Troops in contact. Enemy precision airstrike. Take cover. Ano, bawas ako dun ah. Eh, ano ako dito? Armor boost niya. Marking armor. Laban Ito dito meron na sa lang. akin. Mover spotted. Saan ka? Ay! Idle trooper. May king agad dito ah. Totol, sa akin. Idle shooter. Saan yun? Uy, dito. Shot down. Eh, shut up, bitch. Meron din sa likod ko. To. Sumusunod sa akin. Gago ka. Meron sumusunod. Sa taas. Basag. Nice. Akong tara. Binabaril yung kakampi. Yung boss. Tata. Down. Nice. Meron pa sa rooftop ah. Sa red team. Happy? May ammunition din ako. May ammunition din ako. Ano ba yun? I'm on the fire. Uy, meron yung sniper din, oh. May nangyayalap na. Dami naman. Kaya, Kahit saan. laglag yung ano, men. Ammunition. Ay, dali ako. Uy, Dalawang sniper. saan, lads? Doon pa rin, doon sa Ay, pinindihan na. putang ina. Dito. Down. Sa may purple yata. Ayun, wait. To. Ayan. Pinaras tayo. Hayop naman. Welcome to the gulag. Dalawa. If you survive, you earn your freedom. Uy. Ka-load out na sila. Fight's on. You're up next, mate. Get ready. Ba't ang bilis na mag-load out? Kaya nga eh. Can't believe it. Baka parang si ano, daily flight kanina. Win here and you Nakakuha return ng to the ano. front line. Yeah, If you lose, your fight is over. May bagong goods yan, men. Pera. Then go sort this fucker out. Oh? Hmm? Paano? Kapag, ano, men, kukuha ka ng box. Kakapon mo yung pera mo, tapos kunin mo yung box. Makukuha mo yun ba? Eh, wala na, diba may pera ka. For example, may pera ka. I-drop mo muna yung pera mo bago mo kunin yung box. Oh. So, Teammate redeployed to the AO. May chopper dyan eh. Ito tayo dyan. Punta ako. Yeah.
Ay, dito? Your teammate got proper sorted. Sending them home. Tayo din tayo mag-loot. Dito, dito. Indicating waypoint. Ang bakyatan nito. Ay, nahulog pa po ito. Ay, makyatan pala dito. Looted ah. Sipag naman ng mga yan. Ako dyan. Try mo ko eh. Huwag mo kunin muna. Ay, nakuha ko na. Kapit ka na na ito. Paano? Tigpa 500 lang binibigay sa akin ah. Ayun, sila. Kulang box. Marunod ang pangalangin. Yun, no? Kaya nagtatapon ng pera. Jar, tara. Buhay tayo isa. Pakay ka na ng gondola. Di ba kasi... nandito na ako sa kabila. Ay. Nagbibigay ng place eh. Kung may kalaban eh, no? Patay tayo dyan. Loadout drop headed your way. Lodo to. Drop dito, man. May nag-drop dalawa. Hostiles dropping into the area. Moving. Got gas Dalawa. Sa loadout. relocated. Inunahan pa tayo? Oo. Dalawa sa loadout. Sa loadout mismo man. Coordinates marked. Negative. Contact. Dalawa. Losing contact. Losing contact. Uy, galing naman na. Sniper. Hindi ko alam kung saan galing yan. Papa ko dito, Lods. Pag ano. Nasa baba ba kayo? Oh shit. Oh, baba ka dito. Jar. Tugay ka dito. Saluhin kita. Ay, umakyat dito nga siya kanina. Kaya nga eh. Ayun oh, nag-snipe oh. Dito, Dito? Jar. Pasag. Nanginang yan. Konti na lang babagsak na. Ulitan dito. Okay, thank you. Blue mark. Sige. Ayun o. Losing contact. Dalawa. Dalawa. Bago muna ako sa waterfall sa... Down. Nice. Inap niya. Gas is inbound. Putang ina. Shit. Down. Headshot. Nice. Ay, Sino? sino? Headshot. Woo! Jar, tara. Let's go. Ang dami palang box dito. Ba't yung loadout nandito? Hindi ko makuha. Pucha. Lakas ba yung RAM 7?
dati. Hindi. Ano? Di ma-recall. Pero ma-recall yan pag malayo. Ipon tayong pambiling bala. Oh. Looted dito. Target area. You don't have long. Layo. Dito na ba dito? Moving. Wala na. Dito. Ayun, no, pa-drop ko. Losing contact. Power. Hostile. Patay. Bumaba. Target ID. Cancel that. Affirmative. Hostile operator. Andito na, malapit na sila. Nagparo Bumili, siya. Bumili dito. Make for target location. Enemies in the area. Tara. Ito. Pabata. Shoot. Nasaan? Enemies in the Nandun sa blue building na may maliit Dalawa na. lang sila. Dalawa lang sila. Ayan na, Sa papush na, bahay. papush na. Nag-push na. Hmm. hostile. Oh, meron pa sa ano? Sa tower. Kala ko bumaba na yung dalawa. Dalawa yun sa tower ah. Flash Copy, pa. copy. Ako isa. Saan banda? Pinipipe niya. Pinipipe. Ta. Putang ina naman ito. We took that one, but we'll be back to finish the job. Hindi maubos-ubos ah. Oh, katotok agad daw. Iba yung mga kalaban ngayon ah. Ang lulupit. Ah, okay, last game. Maraming Game, last hacker. game. Sí, eso fue lo que pasó. Desgraciadamente. Elemente? Ha? ¿Qué pasó? Nagsalita kasi. Ipasok kong pa. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Malakas ang recoil ng kamay ko. Hindi yung baril. Enemy
Kalaban dito. Dalawa. Laban dito. Time to kick this off. Pin mo lang, Lods. Pin mo lang. Domination dito. Pin mo, Lods. May glitch din dito sa prison eh. Battle Royale. May glitch lahat. Drop point for your team, soldier. We've got gas closing in fast. Get to the safe zone. Saan tayo? Salt mine of mine? Salt mine of mine. Gusto nyo mag-glitch dyan. Acknowledging bounty contract. Sige nga, mag-glitch ka nga. May glitch dito eh. Paano yun? Your primary objective is to kill them all. Positive ID on the bounty target. Sort them out. Saan may ano dyan? May glitch. Ha? Saan may glitch? Hanapin ko. Pero sa ano eh. Oh, I'm Make dead. sense of the gulag. They'll fight for a chance to Make redeploy. for target location. Tayo. Pizza naman. Kapit na yung bounty. Yung mga dito. You got smile. Kaputik daw eh. Glitch dito. Dito lang sa labas. Dito sa akin. Pero Oo. dyan lang. Hindi dito. Teammate redeployed to the AO. Hanapin ko yung isa. Dito pala. Dito. Marking waypoint. Talags. Hindi makapasok. Ayaw. Lapit sa focus yun. Stairs dito. Marking waypoint. Dito. Marking waypoint. Oh, armor oh. Ano? No doubt. Go get it. Oh, dito pa. Back pala, men. Tapos takbo ka. Ayun. Sniper, sniper, sniper. Ang dami. Sniper, ang dami. Ayun na. Tara, loadout na tayo muna. Sa likod ko. Sa bahay, 4. Palodot na yan. Putain na. Layo ko. Help, help, help. Pupush na sila. Help, help, help. Sandot lang ba? Losing ground. Marami pa naman ng pera. Saan na sila? Contract time expired. We lost the target. Walang bumaba. Ayun. Ito na, ito na. Sa taas. Teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Happy. Uy, naubusan ako bala po No. siya.
Dami ko pa namang pera nun. Diyan na Ayun, sila dun, tal. sinusundan ako ang pucha. Let's get. Yun ang hayop to. Basag yung Surviving earns them redeployment. Dito rin. Sino nag-grenade? Uy. Sa likod natin. Ang ina mo. Oy! Uy! Nagayot yung bitch. Patay niya na, patay niya na. May isa pa Hindi, yata. patay ko lang. Pumatay kay ano? Dito Nakuha sa niya yung pera ko. Hindi pa. Saan yan, Loadout na Lods? muna kayo tol. dulot. Tara. Buhayin muna natin sila. Hindi, buhayin muna namin kayo. Enemy UAV overhead. Tagging by. Barilin mo lang yan. Ay, ini-snipe ako. Pucha. Gilid-gilid ka lang, gilid-gilid. Kiling mo. Babaan natin yan. Gusto ko daily. Bugbugin natin. Ay, dito. Meron dito. Nabili ko lang isa. Ang dami kong pera doon. Basta kami dito. Alis na dyan. Fight to earn redeployment. Wait for your turn, mate. Ay, sakto. Meron na palang ano doon sa likod. Kaya ba ito? Mga Win pera. here and you return to the front line. You lose, the fight is over. Sort them out or capture the objective. What are you looking at? What are you looking at? Bounty target is down. Well done. Ay, walang barel. Friendly UAV overhead. Tagging shotgun. Meron. Baba, guys. Baba ka. Copy. Pabili ka na. Tara, loadout. Pwede na. Money, dropping money. That cash is ours. Loadout drop headed your way. Loadout to. Oops. Ito. Pahingin ng... Ayun na pala. Ang plates. Gas is inbound. Marking new safe zone. Tatalhati tayo. Sige. Hindi. Kunin natin yung bounty. Oh. Yung mga nasa konsana yung mga yan. Saan ba? Sa langit yata eh. Ay, hindi pala yun. Positive ID. Ayun na, sila na. Sort them out. Ano ba yung pumatay sa atin? Oo. Babawi tayo.
Yung mga Punta yan kawawa dito. Basag. Dito. Basag. Ulit. Ito na. Knowledge wave gas blast. Late ka pa ah. Ayun na. Sniper din yata dun ah. May sniper din sila. Charlie 1. Down. Enemies in the area! Uy! Andun sa kanal. Pamark na. Contact! Dito may nag-gas na sniper. Ito to. Basag. Nalighting ko yan ah. Dito. Wala nang bala Leading ng sa akin. sniper. Uy, strict. Oh, bumaba. Sino yung bumaba dito? Nakasakay. Kaya nga eh. Light vehicles here. Dito sa taas. Ah, pumunta sila high bill. Dito. Naghanap lang ang bala saglit. Uy, Nako. meron Ito pa tang ata. ni Mampa. Wala na. Enemy team is tracking your Hmm? position. Ito, armor dito. Parang may toxic pa rin. May fire Buy sale. station costs are adjusted. Arsenal. Trap. Moving. Vendor marked. Napataan nyo na yung tropa dito. Ah, may ammunition ako. Ito yung trick ni Santino. Oh shit. Papunta rin yata dito. Bilisan lang natin yung pagbili. Ano ka makabili? Ito ang pera.Enge. Hindi, makakabili ka pa rin tan. Yung Hindi selfie. pa rin. Papunta na ako dyan. Friendly UAV overhead. Uy! Sa taas, sa taas, sa taas, sa taas, sa taas. Enemy UAV overhead. Ayan. Saan taas? Sa taas yata. Dito, Sa dito, tall building. dito. Dalaw. Allied cluster strike inbound. Basag yan. Enemy UAV overhead. Yan na yung pula. Tangina, dalawa. Enemy UAV overhead. Yan, sa'yo? Oh, Inbound. Safe zone Nakam dyan. located. Enemy UAV overhead. Fire sensor. Try to get back to normal. Isak beach. Enemy UAV overhead. Alam mo? Alam mo? Oh, no. Alam. Tangina, cheater ah. Down. Oh, rock. Oy. Cheater yan. Oy. Uy, sayang. Tangina ng cheater to. Oo nga, cheater. Headshot. Roger, bawas na yan. Tumakbo. Bumalik. Dalawa yan. Ayan. Meron dyan sa loob.
Cheater ang ha. Ito na yun. Wala na yun. Wala na sa ano. Gas mask. Ta. Enemy UAV overhead. Sa taas. Ang galing naman nun. Gatekeep tayo. Tara, Jer. Ay, may box. Wala Jer, namang buhay tayong pera. isa, Jer. Ta. Ay, tawag na, nabagsak ko. Okay lang. Sige. Saan ba yung buy station? Lapit. Station. Oh shit. Ilang beses kong nabasag, di mo lang na-down si Gago eh. Yeah. Takbo lang, Jer, ah. May bumili rin. Sa station. Sila Ha? siguro yan. Ingat lang. Oo, meron. Sino mauna, Lods? Yun na, si... Kahit sino. Ay, wala pa. Ba't ayaw? Kaya, meron sa taas. Puro red? Sa'yo, Bakit ganun? Ben. Wala sa'yo yung pera tol. Ay, wala ba? Sila What nga. the fuck? Si Karma nga. Sila ulit. Sila ulit. Ano na, naginip akong puta. Sa taas. Gunang bariling ko yan. Bili ka na lang. Kita kami. Nakita na ako. Baba. Antay ka na lang dyan. Nakuha yung pera. Ah. Ito na may bumaba rin, oh. Ayun oh. Gumanda na lang yung kanya. Usok ko. Kung hindi pa kinuha yung gas mask ko dun eh, pwede mong kunin sa buy station. Ay, kinuha. Ayun oh. Pababa. Ganda. Usok ko yan. Ayaw mong bumili ng isa? Ah! Come back strong next time. Uy, tigda-dalawa pala tayong patay. Isa yung clone. Isa
sa'yo. Tutu. Ano, GG na o game pa? GG na ako. GG naman na. Game pa. Bukas Sige, GG muna. Bukas Last na. night, last 9 game. na lang, bukas. Paano, Lods? Back mo na, Lods. Sige, lads. Bukas na lang. Ah, sige, Lods. Sige. Shit. Yo. Tayo. Go, Lord. Wala si ano? Sino? Ni-invite ulit ano? Kita. Sana pare. Ay, Spoonik oh. Balita Lods. Cloud 90s. Boy. Yo. Tara. Bro, tara. Game na. May kasama ka? Ah, wala lang. Yeah, wala. Isa ka lang. Mag-isa ko lang. Yung nag-invite ka, may kasama. Like, that. Si Daily Freight oh. Tama natin. Ha? Sino si? Ako, Lods. Ah, okay. Nandyan na ata siya. Okay. Anong lalaroin natin? Spot Spot. tayo ng isa pa. Try natin si Spoonik muna. Sige, ikaw. Charles Lee, oh. Kaya nag-invite lang ng ano. Sama. Sa ano pare? Kasano. Oh, sige, trios. Wala? Ayaw? Yeah. Trios, kahit trios. Okay lang. Mismo na. Oh, sige. Naglaro ka ba kagabi? Oh, ay, iba pala yung kalaro namin, yung taga New York pala kasama namin. Ay, kahapon. Kagabi, kahapon. Kahapon. Kagabi pala. Talaro din ako kahapon eh. Hanggang alas 5 kami kanina eh. Si Daily Flight alas 6. ano? Umaga? Hapon? Oh, naabutan na ng umaga. Shit. Kaya? Eh, mas lalo na yung taga New York. Alas 8 May na. panalo ba? Yun lang. Hanggang number 2 lang. Na show short eh. Mahirap din eh. Hirap ang wars. At saka ang dami din Dami cheater din eh. cheater pa rin. Kaya nga eh. Yeah, daming glitch, daming cheater. Daming glitch man. Like, tsaka yung man, yung sniper talaga. Yung ako na tsaka man, pag nagbabunny up sila, habang nagsina-snipe, Utang na. Lupit Yeah. ba? aimbot. Get yourself sorted. We'll be deployed shortly.
done. Time to kick this off. Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. Bakit ah? Gas, get to the safe zone. Baka may ano. Kada. Pero, saan tayo boys? Yan. Saan yun? Scavenger contract located about bunker. Tara, tara. Nag-kill agad. Saan tayo sa bounty? Plan B yung bounty. Sigurado mainit yan. Sa scab. Yes. Meron sa Scabby, meron. Tara, sa bounty 2. Scavenger contract Bounty located. ka. Exit. Cancel loss. Tapos ano pa tayo dyan. Oo. Maka-set up tayo. Alright, lads, let's get it done. Positive ID on the bounty. Tahimik, target. tahimik. Sort them out. Tahimik ba? Mapayapa. May beach dito. Body armor here. Body armor here. Baka may tao dito. Ah, nandito sila. Sana, kabila. Dito ako. Stand by for coordinates. Wala pang baril. Satchel. Here. Body armor here. LMG here. Vendor marked. Ito may glitch yung ping ko. Naging square. Oh yeah, yeah. Ganun din sa akin eh. Pag ano? LMG here. Dito sa akin. Ah, teka. Oh, nasa sabay station nata siya. Oo. Enemy soldier incoming. Ito satchel. Dalawa nakita ko. Ano, bumili? Anong buyback? Tumili? Oo, bumili siya. Nag-buyback ata. Okay. Thank you yan. Uy, naubusan ako. Oh, you lucky. Nice. Sabi niya, lucky. Naubusan ako balay. Siguro sinabi niya dahil may kasama ka. May kasama ka. Nakapag-switch ako Ano, ng ano? baril eh. Oo. Kita ko nga. Spotted with cash. Kulang. Ayun. Ayun o. Friendly loadout truck on the way. Change of clear. Pag gusto niyang armor. Sige. Uy! Tangina. Okay Ay, kami. wala akong bala ang puta. Ano ka naka? Dalawa yan ah. Tatlo. Tatlo yan man. Ano yan? Layo mo na ako. They'll fight for a chance to destroy. Napatay mo yun? Yung isa. Eh. Light up lang ako. Reloading.
Parang Uy! Nalikuran na ako. kaya ako. Inikutan ako. Bakit galing sa likod? This is the Gulag. Right, you can redeploy. Pucha, hindi na daw. Tahit siya. We got a proper fight here. While you wait, feel free to give these guys a proper cheer. And if you find something to throw, feel free to give them that as well. Right, your teammates are RTB at this time. We got a proper fight. You're up next, mate. Get ready. You win this fight and you return to the front Shit. line. Oh. If you lose, you're Ah. done here. You're up, soldier. Now go sort this fucker. Hindi ko pa natamaan na una eh. Layo yung loadout natin. Diyan tayo galing. Nandiyan ka? Si Jun na drop. Oh, bakit yun? Diyan tayo galing ata eh. Boneyard. May kalaban dyan eh, no? Diyan tayo namatay eh. Loot na lang Pwede tayo sa tayo iba. mag-loot dito. Sige, mag-load up. Ano? Pwede tayo mag... Walang scavenger. Yun o, sa may ano, super Saan ka? Or... Try mo? Try natin o play safe na Sige, lang. pwede na. Ay, hindi, kinuha na. Kinuha ba? Ay, kala ko. Hindi pa. Punta na ako doon. Sige, sige. Sa labas lang yung ano. Ay, nasa loob pala. Supply box ready for pickup. Enemy UAV overhead. Contract updated. New Ooh. objective identified. Nice. Contract updated. New objective identified. Di pa talo ito. Palitan lang tayo. Ay, nasa taas to. Dito sa... Ayun ka. Contract complete. All supply boxes located. Pwede na. Punta lang ako. Bilhin ko lang siya na. Sige, sige. Loadout drop First headed station. your way. Ayun, dito. Palayo. Hindi pa looted masyado dito. Factory. Pwede tayo mag-load. Moving in. Oh, scavenger. Pwede Load pa up natin. Ha? Scavenger ulit. Dito. Supply box located. Move to secure. Try ka mag-load out. May tao. Wala pa naman ako nakita. Dalawang loadout pala. Dalawang loadout pala. Kiyata nila. Meron pala. Snap ako dito. Dito meron. May tao. Safe ba? Ay, hindi. Dito sa loadout oh. Safe ba? Sige. Contract updated. New objective identified. Found some more. Device spotted. Yo, may tao sa taas dito. Pataas natin. Yan yata. Mark Jan. the target location. Yan no. Team at Charlie. Ah, meron. Tara, tara. Kala ko sa taas natin. Hard right ako. Pwede tayong boomling. Being tracked by an enemy. Loadout na kayo. Stay sharp. Walang tao dito sa loadout man.
Saan pa? Dito. Ay, dyan. Ay, dyan pala. Kala ko Oo. dito. Dito. Oh. Para. Hindi ko nakita yun ah. Oo nga eh. Dito tayo dito. Uy, na-snipe na tayo sa building. Doon tayo sa loob. Sa building yun, oh. Dito, oh. Electronic moving. Sayang doon sa ano yan. Ay, threatened ka pala eh. Baka sila yun. Ay, ako pala yung bound zone. Sige, min-cover ko kayo. Dalawa na yung threat mo dyan. Palapit dyan? Baka nandyan sa may loadout. Ah, wala. We are dito. Kasi yellow pa kanina nung nandun ako eh. Oh shit, yellow ka na ngayon. Baka dito. Ayun. Oh, yellow ka na. Ayun, palapit na. Baka loadout. Ayun oh, yung red dot. Pwede na, yeah, 46 meters dito na. Layo mo Ayun, na ako sa ng taas. konti dun sa inyo. Tango front. Doon isa dito. Easy. Dalawa. Tatlo. Sayang doon. Sana yung isa. Saan siya? Sa blue? Oo, dito sa akin. Sa body ko Ay, talaga. ito. Apat sila, men. Na-revive yung isa. Motion dito. Nice. Team white. Ay, nasa taas. Bibili ko sana yung ano. Saan taas mo? Oh, nasa taas siya. Okay, sarap. Fancy mark. Bibili ko sana siya. Shit. Dami kong pera doon. 1 plus Pero ba? something. Nasa taas siya eh. Yun na. Pinaka, yan, bumaba na yata. Kinuha niya yung pera. Nag-buyback siguro. Kaya, Sa taas mo. nandiyan dyan. Ayun na. Enemy Oh, UAV nasa harap na. Bumaba na. Nag-buy na yan, man. Baka Sa likod mo dyan. Oh, hindi. Wala na eh. Posible Sarap. nag-ghost kagad yun. Sa harap Yeah, mo ay, dyan. hindi. Nandiyan na yung loadout niya. May loadout sa right mo eh. Kanina. Dyan. Oo. Ayun, Ayun oh, box ayun, nila. tumakbo. Ah, nag-ghost na, eh. Tumakbo Ayun, sa harap mo nag-ghost. dyan. Nandyan lang yun. Fuck, sayang. Bibili ko sana yun. Pwede ako makabili ng isa eh. Oo nga. Basta wag lang ako Tapos mamatay. kunin na lang. Tapos kunin na lang to. Pag nakabili ka. Tabakbo na yun siguro. Tangin na sabi yan. ko nga ba. Ay, sorry ano? Dami. Ah, sayang. May pera pa dyan ah. Oo, tayo. Meron sa harapan ko. Sayang din yung sa akin. Bibili ko sa'yo. Ibang team kasi. Dami. Dami. Tayo yung isa. Oh, pre. Dito sana pare. Sino ba mag-join ba? Or... Kasano pare? Ay, kung magjo-join. Ikaw, may invite ka? Wala eh. Nag-ano Ito, na oh. siya. Si Lodi. Balita Lods, pabuhat. Sayang yan eh. Ibang team. Oh, mga Team- Lod. Yeah. Yung na-teamwork ko, Lord. na-teamwork ko yung isa. Yun. Nag-abang Okay. na siya sa taas eh. Nag-abang na nung tinimoy ko yung isa. Hindi ko rin kabisado yung ano? Yung building na yun.
Yung building na yun. Factory na. Dati yung ano yun, di factory yun. Yung ano lang. Yung mga nasa silo. Oo. Mas gusto dati kasi. Open yun dati, di ba? Open yun. Yeah, open. Mas ano pa, tsaka mas ano, ginawa nila yung color kasi. Masyadong yung vintage na ano. Old school. Hindi ko makikita. Ay, yung kulay. Masyadong madilim. Oo. Especially kung kalaban mo pa yung Rose Silver. Kita. Kita yung Rose. So si Carlisle, Lagi ako bubuhatin tayo. Lagi ako nachuchok sa ano. Ay. Kay Rosie. Pabuhat po, sir. Georgero, idol. Eh, ikaw ang What idol love? eh. Wala ba sinalodi ngayon, no? Sina Santino. Natulog na. Laro namin kanina. Oo. Sila Nakalaro kasama na namin kanina? kanina. Ah. Tulog na. Siguro. Tulog na rin si McCoy. Hold for deployment. Now's the time to warm up. Maaga yun bukas maglalaro. Oo, mga gano'n mo eh. Si McCoy maaga yun. Oo, lagi yun. Ina-add ako ni Daily kanina, nagang yung ano ko eh. Pumasok ako sa iyo kanina eh. Oo nga din, nagang ako pre. Nagang. Accept ko eh, ayaw pumasok eh. Enemies dropping into the AR. Parang ayaw ng Activision sa akin ah. Lahat ng kalaban ko pinapatay ako. Umay rin. Ang dami kasi cheater yan eh. Ang dami nga talaga. Daming cheater. Kasi Simulang, dami. old vision kasi meron sa old vision madami. simulang, Sobra naman kasi sila. simulang updates din. Ang dami. Yung pati si Raven. Isang chicken tayo ngayon. Kaya nga. Pero Try natin. panalo na to. I think panalo na. Panalo na natin. to. Apat na tayo eh. Oo nga eh. Kaya Yan na natin, si Carlisle. Soldier. Oh, Closing on your position. ako nga ang bababuhat sa inyo ngayon. What? Pabuhat? Buhat, Lord. Pero, idol ko yan. Saan tayo babagsak na mapayapa? Ikaw ang nagbubuhat eh. Delipet na lagi. Ay, saan tayo? Okay, let's go. Guys, okay, sige. Pinain ko lang yun ah. Ay, dito. Dito ko. Akala ko pre, kukunin mo ng team eh. Pero pupunta dyan. Eh kayo, kung gusto nyo kunin eh. Lalayo muna kaming konti. So, ata mag-load up to. Kunin nyo na. Napin ko lang. Napin. Ito, Akala ko ata ba? kukunin mo pre. Layo-layo muna sa scavenger. Kung masyadong ano yung mga tao sa stab niyo. Mainit eh. Ngayon sila. Team hunting. Yun. Ayun no, Pero pag iba gusto talaga yung mong- malalakas ng binabounty. Oo nga. Yeah. Oo. May buy station. Ay, wala Sana buy ako station. naman. Pwede tayo mag-buy dito. Goodbye. Pwede tayo mag-load up na. Eh. Oy, pwede na. Dami niyong pera. Tara, doon tayo sa gilid. Oo nga, nakapulot na akong dalawang pera. Tara. Ayos yan, ah. Okay. Wala namang buy station pala dito. Tara. Dito na Wala lang lang siguro. tayo. May kotse dito. Dito na tayo. Vehicle here. Meron pa dito. Ito. Ayun, meron pa nga ba?
Kasya ba dito? Ay, Mission box out. Sige, sige. Ay, may kotse. Shit. Ay, hindi. Naka-most wanted. yan yung supply oh. Papambiling UAV pare, kung ano. Ba't ko yung ano? Sige, sige. Dahil. Bili ako UAV. Kulang. Sige. Si ano na lang, si Daily Flight. May munition na kami. Sige. Oh, sige. Mapayapa tayo dito ah. Hindi pa looted dito. Mark the gear. Hindi pa, hindi pa. Ayan, ammunition. Yeah, amo. Oh shit. Nabutan ko pa kaya. Friendly UAV overhead. Tara, patay natin UAV itong pa. king. UAV pa. Ano, banatan natin ng king? Oo, pwede. Medyo malapit din. Nandun lang sa Tara, tara. fire station. Tara. Nasa taas lang siya eh. Kaya nga eh. Nandito sa storage yata, meron. Hindi, sa boneyard. Marking target location. Sigurin na natin. Okay. May tumitira din sa kanya eh. Oo nga eh. Baka sa May boneyard. tumitira sa kanya. Tara, tara, tara. Sa boneyard. Saan tayo? Sa king? Evaded the enemy track. Good work. Oo. Tara, tara. Bumagsak siya. Ay, mo. Sige, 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 pre. Sige, pampagulo ko. Sige. Be advised. Friendly precision airstrike inbound. Enemy UAV overhead. Basag. Bumaba na siya. Bumaba siya, bumaba. Bumaba siya sa... Tara. Uy! Yung! Nice. Ang dami sa Nice airstrike. Hindi, sakto. Sakto nga yung precision. Sige ba na ako eh. Sakto nga. Nakalimutan Dali ko, may siya. precision pala ako. Dali siya. Nadali ng persistent. Oh my God. Persistent. Bili pa tayo UAV. Tara, tara. Ayun o, pwede tayo kunin yung scab. Extra pa. Ay, may kinuha. May tao. May tao dito sa scab. May tao. Kinuha niya eh. Kinuha niya eh. Ewan ko Dito kung sa saan. taas, dito. Dito. Dito, yan. Bandad yan. Basta kinuha yung scab kanina. May scab dyan kanina. Strike inbound. Shit. Ako. May strike tayo. May kumuha na. May scab dyan kanina eh. Yung contract. Kinuha Bibili ko. ako Meron isa dito. 20, Kinuha. 28 meters. 70. Ayan Sa o. taas siguro. Sa loob ng building. Tara. Ayun na, tumalan. Ayun. Saan yun? Meron pa diyang isa, pre. May kasama yan. Meron dito. Oo, may kasama. Nandiyan dyan ah. Ayun pa, oh. Tara, ayan, oh. Lighting, ah. Wala. Uy, Nasa taas siya, nagulat pre. ako. Nasa taas. Nasa taas. Nasa taas siya. Ayun na, ito. Tangin na, nasa taas nga. Nasa taas nga siya. Copy. Tinira na nga ako. Pakit oh. Kita. Shooting ko rito sa kabila. Sige, pre. Cornerin natin na lang. Bulabugin niya muna. Nandiyan pa rin. Oy, Nandiyan pa rin. Thank you.
Wala na. Bumaba rin? Ako tumalon. Tumalon. Tumalon lang siya. Dito may umano dyan kanina. May tumalon kanina dyan. Ay, nandito sa may red dot. Second ko. Saan pre? Dito. Dito ata sa bahay. Marking target location. Ayun na yun siya pre. Yun. Yan yung pumasok dyan. Yan. Uy! Uy! Tanga. Tao. Ay, meron dito. That's some bullshit, Ibang team. The Gulag now. Fight to earn redeployment. May ibang team sa likod natin. Saan? Nasa roof siya. Nandan? Dito? Yun dito pre. Dito sa may blue house na to. Yan may kasama siya. Hindi mo ba? Fight kicking off. Easy. Get yourself sorted. You're up next. Dalawa dito. Hindi. Oh no! Dalawa sila dito. Saan? Dito sa akin pre. Sa akin. Nandito sa akin sa bahay na Dito to. na pala. Dito sa bahay. Oo, nandyan na sila sa loob niya. Tatlo? Apat? Ay! Wow! Nandyan Sa sila. likod. Gilang. Dapat na-thirst ko yung kasama niya. Na-down kasi kami. Ano pang inang yan? Libay mo ko din eh. Di ko napansin. Meron pala. Para nagpa-bait yata siya. Oo, pabigyan. Ito Tapos dami binalikan niya. tayo. Nahanap ko namin kanina eh. Shit, bawi sa bilag. No po! Tiyan, nadali ba ako sa bandera? Puno pa, Lods. Puno pa. Invite ka namin pag may spot. Invite ka namin kanina eh. Safe zone. We need to move. Mark the care package. Sakto, lobang. No? Dapat lang. Ay, dito lang tayo namatay. Sakto, dyan din tayo namatay. Dalawa. Makakuha pa tayo, lobang. Tapos muli natin yung scam. O, nandyan pa yung mga yan. Nice one. May kotse dito. Roger that. Right cell. Pag may spot, pag ano. Sila yun. Pag online ka ba, i-invite ka na. Pinamatay dito. Layo. Buhay tayo isa mino. Tara. Ibal station ba? Pak, wala. Dito lang. Ay, balik Ayun, tayo sa... pera. Yeah. Ito, pera. Dito lang. Cash money. Hindi ko... Boys on. Buy mo. O, buy back tayo isa para maraming pera. Hindi pa ng lote dito eh. Oo nga. Gas mask yata yun ah. Dalawa yung mabibili mo. Pwede ka bumili muna. Nice one. Oo, Nice back. naka- Or kunin ko rin na yung stock na.
Jackpot ng orange. Nakuha na nila yung sa kanila, oh. Nakuha na Orange nila sa kanila. chicken. Pag nakahanap ka na ng orange box orange chicken yan. Panalo yan, panalo. Oh, man. Oh, salamat mga lord. Sakto. Salamat. Ayun, oh. Sakto. May pa-loadout pa si Mayor. Pwede natin, sila yun, eh. Pwede natin gatekeep mo. Pwede tayo mag-ghost. Pwede. Pera Gatekeep dito. natin sila. Pati cover na lang pag ano. Ang bibili tayong UAV. Yeah, pwede. Loadout na? Chicken. Ito. Ghost niya. Okay. Ay, pang-goals natin. Sige. Oo. Malit na yung bilog eh. Oh, yeah. Tama. Diyan na yung gas. Ayun. Bili lang ako ng Sige, plates. tapos, May extra dito, plates. Friendly loadout drop on the way. sige, may plates na ako. May 8. May 8 na. Pwede sa taas. Sa taas. Pa. Dito, patong kayo dito. Ay, kailangan ng sasakyan. Meron kayong ano? Ay, Pwede ka na. tao. Oo. Nasa taas ng room. Sorry po. Taas ng, taas ng superstar. Copy. Yan, nag-snipe. Pareho Ayun o. nag-snipe. Oh shit. Dali ako. Meron Down na dalawa. isa. Sa baba ko dyan. Nasa tuktok sila. AIA, it's up to you. Oo nga, Down na isa, pinakamatay. pre. Naka-down na isa. Oo, baka nai-revive niya. Ayun. Tanga ka naman. Sarap sila. Ayun, Ayun, oh. Sniper na. Uy! Hindi naman lang akong hinintay nag-lights. Dapat nag-self-press na lang tayo. Nandun na rin sila eh. May... Kaya ko pala. Sorry. Oo, dapat nag-self-press or ano muna, UAV. Kasi may last circle pa rin eh. May last loadout pa rin eh. Pag gano'n. Oo nga, no? Sige lang. Depende pag gano'n. Ano yung pero tama rin. Pwede na tayo mag-loadout. Kaso. Kaya nga. Hindi lang natin. Nandiyan na sila sa ano. Sarap na. Tutong yan, ha. Kain tayo, tinapay na walang palaman. Sige lang. Get yourself sorted. We'll be deployed shortly. Manalo na to. Ito na. Enemies dropping into the AR. Target practice while you can. Fight for them. Hostile dropping into the area. Watch the skies.
Wow. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Nag-echo? Ha? Kaya naman. Malas yung mga pinipili ko. Hindi yan, pre. Nauna lang tayo sa magandang pwesto, pre. Be advised, gas is closing in. Saan tayo? Ba tayo pwedeng pumunta? Fault mine? Ayun, pin nyo lang. Fault mine? Marami din hindi. Pwede rin. Beers. Okay. Sige, dyan lang tayo. Dyan lang tayo. Saka may buy station. Ayun, May, Scabby. may Scabby. Kung may rami Yeah. dyan, doon tayo sa bounty. Yeah. Sige. Oo. Plan Sige, B. sige, sige. Wala. O, diretso na ako doon. Meron. Diretso na tayo doon. Ayun, meron. Meron ba? Meron. O, plan B. Scabby wala. Wala pa si Scabby. Wala ba? O, sige, diretso. Punta sila sa bounty. Makuha ko. Scabby na daw. Walang Punta sa atraso na. bounty sila. Nakuha ko yung stab, pre. Nakuha ko yung stab. Nice. Ayun, nasa Scabby yung kalaban. Sige. Okay. Nice one. Doon na. Oo, Patay na. Nice. Dali mo. Nagulat na ako sa kanya. So, shit. Wapak. Minsan, nagugulat din ako. Napapatay ko na lang yung kalaban eh. Ayun. Ito, pre. Move to the next Bad. location. Sige, down na. Patay na. Nice. Meron pa yata yan. Kasama niya yun. Yung pinatay ko rin. Kasama niya. Oo, no? Kasama niya yun, no? Oo. Kasi nagsalita yung kasama niya. Ilan yung kasabay natin na apat? Apat. Squad sila. Apat yan, no? Apat na yun, okay. May dalot pa tayo. Nakakalat lang itong mga to. Objectives updated. Move to the next location. Ipit na pala sila. Load up pa. Pwede rin. Tara, Sige, sige. load out muna. Buy station identified. Dropping ako. Walang tao. Wala pa akong nakulocation kay Kapitan. Kaya, Enemy UAV overhead. nag-UAV pa sila? Ay, 43 meters. Dalaw. Dito. Manda dito sa bahay. Ayan na nga sila. Sila na nga yan. Oh, dito na. Ayun, oo nga, nandyan. Range off. Yeah, sa may pintuan. Dalaw. Target marked. Send it. Strike away. Dito pa rin, ha? Nasa ba? Nandiyan pala. Tatas pa rin. 28 meters Hindi nandito. ko maalas. Dito pa rin. Down. Ayan, Meron pa dito. yeah. Down. Nice. Nice, patay na. Wala na yan. Nice one. Sabi niya, what the fuck? Sa akin. What the fuck daw? Oo, yung na-snipe ko yung kasama niya eh. Na-snipe ko siya. Ay, yung isa. Dito. Snipe mo pa dito, ano? Oo. Closer rin yun. Sabi yung, Oh, may what the fuck? ano doon, oh. Sa buy station. saan? May nagre-recon. Recon ba yun? Yeah. Or, ay, hindi, buyback. Scabby. Ewan. Oh, yung. Ay, Nag-buyback 50 ba? meters meron dito. 50 meters. Dito, banda dito.
50 meters kanina. Saan direction? Shit. Bigla na wala. Ito, armor chalice. Ito, armor dito, pre. Oh. Sige, bro. Kanina meron. Sinong bigla walang na wala. Kunin ko na. Sige. Baka Ako, nag-load yata. Wala Nag-load wala kang yata. armor. Tingnan Wala, ako, meron pa, tingnan ako. Ito. Jar. Ay, gusto mo armor? Yeah, may armor. Okay na, Brad. Okay na. Tinubos mo naman eh. Tamang Dito. Oh, yun, Ayun, yeah, sila yun. Baka yung 50 meters kanina. Sige. Ayun ang 40 meters, yeah, diretso. Ay, tatlo Wala. sila, man. Be advised, there's an enemy Uy. team hunting you. Cloud9. Tatlong threat ng bumili. Si Cloud. Baka sila yan. Sila Yeah, yan. sila. Pasok lang kayo. Ayun o. Pasok muna si Cloud para ano. Down. Ayun. Nice. Dito na ito. Dito pa, men. Meron pa. Doon Yan yata sa loob, sa Sa loob yata sa siguro. station. Station. Yeah, diretso lang. Wala. Diretso lang dito, diretso. Ayun. Ayun, oh. Patay ka ngayon. Alam na namin. Kung hindi ka magaling. Uy, sa taas! Sige, Meron pa sa taas. Dalawa. Oh, dalawa. Putang ka lang. Daming patibong. Down sa taas, pare. Down yung sa taas. Nice. Nice. Down yan. Nasa taas na to. Yan. Nandyan. Truck. May truck ka. Brad. Sino nag-smoke? Nabuhay yung Ay, isa. nag-revive. UAV overhead. Stuck yung isa. Down yung isa. Dito. May truck dito, Brad. Teammates sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Saan yung truck? Ay, sa may... Saan siya? Ito, dito, pare. Basag na to. Yan! Wait na rin. Your teammates done in. They're returning to base. Meron pa? Natin siya, no? Wala na. Bili Patay natin na si... yung sa taas. Namatay na yung sa taas. Oo, Nadado. patay. Oo, na-team wipe ko. Okay. Nice one, pre. Nice one. Babae back na. Lupit mo. Idol. Ayan na. May heli, oh. Pwede tayo bumili ng lodo. Puso. Ito. Panggo. Upagat. Kung sino wala pang lodo. Loadout drop inbound. Loadout na kayo. Mag-ghost na rin. Para, Tara. mga namatay. Loadout drop inbound. Baka babalik pa yung mga yun. Kaya nga. Baka balikan pa nga nila yung naman ito. Kinulutin ka na dito. Ay, nag-loadout din. New Ah, safe zone. dapat nag-UAV na, no? Okay lang. Ayos lang. At least Malakas ba nakapag- XM4 ngayon? Hindi natabot ang pera natin eh. Oo, men. Lakas. XM4? XM4? Okay naman. So, Okay may lang. plates dito kung ano. Phantom armor. Uy, Assault rifle mark. kalaban ba dyan? Wala. Hindi. Nag-try lang siya ng banan. Tara, akit tayo dito. Tirahin ko na Ay, sana tayo, eh. magagawa tayo. Matatamaan Oo. ko eh. Relax lang, relax. For sure. Relax. Scout natin. Kalmado, tranquilo. Yun, Italiano. Ayun sila. Kalmado, tranquilo. Ayun sila. Isa pa lang nakikita ko. Dalawa. Meron Ay, pa. dalawa to. Ay, squad sila. Ang layo. Pwede natin yung, yeah. Or ano gusto nyo? Pumasok circle? Pumapasok muna tayo, tapos
Pasok muna tayo. Pwede pa kayong bumili ng airstrike yata eh. May king dito. UAV ako. O sige, bili na kayo. Ito. Kaso 500 rupees. Si ano, Palutin. pandagdag. Sige. Phantom armor. Big caliber there. Di pa looted ah. Daming ammo dito. Big caliber Ano bang bibili? Anong bibili natin? Airstrike, Airstrike. pwede. Si flight na lang. O, di, si flight na lang. Oh. Or Flight, kung, yun sa'yo. or kung gusto UAV or something para alam UAV natin. ako. UAV ako. Dinrafting Oh, money doon. Dinrafting money. Saan natin Baka- sasalubungin yan? Baka yung king, baka may kasama din yun. Sa Yun, ano na tayo? UAV na sila. Mauna na tayo. Sa mill base. Yeah, pwede rin. Kung wala. Ito ko na yung Kunin Pwesto natin na truck. tayo, gusto nyo? Kunin Pwesto natin na truck. tayo? County contract location. Contract location. Tara. Pwesto Tara, na tayo. pwesto na tayo. Abangan na lang natin sila dun. laban dito pare. Sige. Copy. Uy! Hindi. Nakakyat. Hindi ako makapakaya. Yun. Saan tayo? Sa taas? Pwede rin. Hindi ako makita. Tignan natin muna. Okay, Pwede din, Brad, kung gusto mo. Gusto mo, dito muna tayo. May tao Ay, dito ah. Doon nga, sa inyo nga. May tao. Ay, may tao dito. May tao dito. Sabihin mo. Oh, meron nga. Meron. Diretso lang. Yung patayin? Abangan natin sila sa ano. Mill base siguro. Ayun, eh. Oh, down? Ay, nadaan mo? Yung nasa helicopter lang. Yung isa. Oh, shit. Lucky Wow. shot. Lucky shot. Broke shield, oh. May sumusunod sa atin. Kakampi pala. Wait. Saan kaya tayo? May mga ano na tayo. Gamit na. Ammunition. Ganda lang. mga Yeah, pwede tayo mag-cut. Tara. Yan ko yung may tower. Saan tayo? Dito? Power na. Tara. Wala lang tayong ano. Dito muna tayo. Hindi pa naman looted eh. Oo, di pa lutin. May cash din. Copy. Sige. Tapos may panibagong truck naman. Okay. Makakatakas tayo. Ayun na, may pera pa. Pwede tayong lumipat dun pag gusto nyo. Uy, Hindi, gas. dito. Bunker, oh. Ayun, bunker. Target location. Ano pang pumalang ng yun? Ayan, di pa looted sa bahay. May king, nasa open Yan, oh. Yung king, May malapit king, na. may king na, pre. Nasa open. Bata na, pre. Tirayan nyo. Oh, nakatakas siya. Saan tayo? Dito Okay. yung bilog. Diyan tayo. Tara. Tara. Hindi pa ata looted dito, eh. Pwede rin. Dahil nakasarado Ulit yung tayo gate. dyan. Tsaka may buy station na rin dito. Yeah. Ayun ang pera. Go. May UAV pa pala ako. Looted. Pati niya? Oh, kung sino walang hardware. Hindi pa nga looted. Wala pang pumupunta. Takto dito. Nakapwesto na tayo. Eh. Gitna na ba to? Nakahanapin sila. Enemy UAV overhead. Yun o, pwede tayo bumling. Yung mag-self-rest ang ito. Self-rest ammunition din. Pwede rin. Kaya, Ang bakbakan natin. ito, iwan ko na yung 4 dito. Diyan na tayo sa malapit sa ano, buy station. Oo, dyan na tayo. Saan dito? Dito Kahit, na. pwede rin dito. Kahit saan. Hintayin natin yung circle. At kung dito pa dalawang to, pwede tayo. Uy. Or pwede natin, yeah. Oy, chopper. Or ito, may heli. Friendly UAV overhead. Magbabay sa... Ay, dito, puta. Bibili sila. You're in the gulag now. Fight to earn redeployment. bumaba siya.
May dalawa sa Ay, labas eh. may bulag pa ako. May bulag na. Suko na. Ito, nandito sila sa baba, pre. Ah, Ang dami pala nila. Dalawa? Oh, shit. sayang yun eh. Oo. Dapat play later lang sa suko eh. Wow. Wow. Dapat nag-MB muna tayo. Shit. Excited tayo. Excited tayo sa circle. Surprise tayo doon. Sabi ko na ba? Bumabas. Bumaba sila. AC4 ko sa ano eh. Ready. Ay, shit. Ay, KSP pa. Burst. Hindi gumalaw eh. Siya naka-AFK. Naka-AFK siya sa beat. Tapos sabi niya, oh my god. Gula na lang. Ano? Nabigla siya. Nabigla siya. Sabi, oh my god. So, shit, parang gusto kong bumalik na pero dun sila. Nandun sila men, kaya Sa team mo, no? Hindi pa yata. Dahil circle na yun eh. Ah, shit. Ah, fuck. okay. Nandito pa yung, ano, truck. Ay, kunin ko na yung truck. Tapos kunin ko to. Helicopter na dito. Yolo ko na, man. Yolo ko na. Sige men. Mutari yung Bigla. loadout na yun. Tayo din, sana yung dalawa. Oh, Mga ay, blue shit. Be advised, your teammate has been marked as a high-value target. Keep them secure. Shit, pwede pa ako bumili, no? Dito men, oh. Malapit. Saan? Pero may tao dito men, oh. Tao dito. Tema. Yan ang pinakamalapit. Meron din Oo. sa... Fuck, yolo ko na to. Wala, hindi Wala na na shit. Wala na. At least, may nabili ako. Buwis buhay na lang. Ay, lumayo pa yung sasakyan mo. Tago. Kaya, Ay, nandito yung loadout dito. Dito na lang muna kayo. Tapos, sa bundok Dito na lang muna, kayo. no? Di pa looted, boy. loaded, oh. Uy! Ay, nangyari. Nabitin. Meron pa dun sa likod mo, men. May box pa sa likod mo. Eh, Ah, bumagsak si ay, ano? dito. Bumagsak si Daily Flight. Oo nga. Kinuha ba ka? Yan. Nangyari. Charles. Charles Lee. Ay, akala ko si Ah, binaril Daily siya. Flight. Oh shit. Takbo. Putang ina. Uy! Uy! Ay, na! Naatrasan! Ay, nahit ako ng ano. Umatras. Maghihil sana. Maghihil sana. Hindi nalagyan ng bato. Puta. Di kasi pwede mag-heal pag ano eh. Habang nagdadrive. Oo nga eh. Kasi mayayari na lang kung machempo ka lang. Malas naman nun. Sayang. Naatrasan pa, ano? Fuck! Ilang seconds na lang din yun, ha? Fuck! Nakatakas pa ako dun yung tumitira sa... Oo. Dapat pumasok muna ako sa fire station or something. Tapos kinuha ko yung truck. Baka panalo na sa Sorry akin. guys, na pinalitan ko ng pampers yung anak ko. Ayos lang, Lods. Walang problema. Ay, oo. Walang yan, naboy. Priority yan. Naboy pala tayo. Nag-buyback ako sa kanya eh. Kasi sabi ko, minamadali ko eh. Sabi ko, shit, ayaw kong Ah, kilo na eh. kaya pala. Sabi ko, ang bilis naman, nabuhay tayo kagad. Hindi. Ayos lang yan. Sabi ko, oh shit. Marami di pa looted dito. Sabi ko, fuck. Bibili pa sana din ako ulit eh. Para Emergency yan. makapag-load out tayo kung sakali. Nagpupo kasi. Priority yan.
Oo nga. Anak muna. Makakalimang 1,000 games pa tayo. Dami yan. Proper warm-up will be deployed soon. Na-surprise tayo dun sa helicopter ngayon. Oo, nadali lang ako. Oh shit, bumaba sila. Akala ko nag-ano lang sila, ikik. Binaba nila yung pera nila doon sa buy station. Sabi ko, ba't may pera dito? Kinuha ko, patibong pala. Ay, parang, ano, pabake yung pera, no? Oo, pabit lang yung pera. Hindi ko alam kung Pag kinuha- drain up kasi magbabay sila eh. Drain up ng kasama niya. Soldier incoming. Start warming up. Kaya pala may pera doon, no? Oo, kinuha ko. Binaril ako. Yun, pero circle pa natin. Oo. Na-excite tayo. Na-excite lang. Na-excite lang. Ito na, palaro na. Battle Royale. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Gas is closing on you. Ay, circle. Just you get moving. Maraming lead. Ayun, hindi lang. Kaya tayo. Kaya maganda. Iscam pa dito. Sa dulo. Pwede dyan. Sa dulo ah. Sige. Sa dulo? Pwede. Pwede lang. Pwede, sige. Ayun, meron tayo kasabay ha. Ang dami. Madami ba? Tatlo. Saan tayo? Dito meron. Dami nila mo. Or saan tayo? Sa boneyard na lang or... Ito na lang. Sige, Look na lang. target tayo dun sa inyo. Ayan na, may baril na sila oh. Wait, Sa dulo. Medyo saan tayo malayo. target muna? Trap ako. Sumpungan na ni Daily. Ba. Makisabay pa sa atin sa ano natin. Yan. Ilan dyan? May sumunod isa. Ayun, namatay din. Dalawa kaming down dito. Shit, oo nga, teka. Nag-drop na ako. Shit. Uy, Kami, pre. Ako. shit, kalayo pa pala. Tatlo dito. Meron dito sa loob man. Gulag now. Fight to Bounty. earn redeployment. Ay, dyan na pre. Naku po. Yan na sila. Pushing sila. Ito. Gano? Meron sa likod. Nabuhay pa. Naka-down yung isa ngayon. Nabuhay pa yung bounty. Lights ready. While you wait, feel free to Oh, proper check. oh shit. Ang kasama niya. Feel free to give a back. Papatay ko sana. Yung isa sa harap ko. Damn. Dami pala. Like that. There's a fight kicking off. You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done here. Sort them out or capture the objective. Nagtikan pa ako ng Nice. taas pala ng aim. Sino kasama ko? Ay, yun pala kayo lahat. Be advised, Uy! your teammates here will Puta naman. RTB at this time. Please na. Scavenger ako.
Oo, pwede. Uy. Ah! Bilis mo. Your teammate got a proper sorting. Send in a mark. All that's left. Get it done. Sana malapit-lapit lang. Gas is moving. Supply box ready for pickup. Sa second floor pa yata ito. Kaya ba dito? Shortcut. Hindi pa lingkod eh. Nice one. Kaya hagdanan. Yan, pera pre. Hindi ko lang mga ano dito. Tapos sasakyan pang ano. Sheesh. 9K na. Sana yung ano? Ay, wala. Ayun yung pre, sa may ito. Sa may hagdanan, meron pang pera. Bilang ko lang siya na. Eh. Para makabol. Ayaw para maraming pera, men. Wala na. Yeah, Dami. binigay yung dalawa, men. Bagsakan nyo na lang yan. Binigay yung dalawa. Meron pa doon ha. Baka hindi ka naman mabutan eh. Sige lang. Yung pinakataas ng kinuha ko. Sige, kasi ano lang. Mabibili naman natin Yeah, kasama natin. Yeah. Okay. Ay, pagkakuha mo eh. Dito lang ako sa buy Ikaw nang station. kukuha pre. Kasi para maraming pera pag ano. Sige. Para maraming pera pag ano. Ulit ako dito. Tapos. Next objective located. Yun. Kulang pa. Hindi pa masyadong looted dyan eh. Renash ko Oo lang nga. eh. Kuha tayo ng helicopter. Ay, hindi. Sasakyan. Magbilis. Tara, bilhin natin. Uy! Kaya pwede. Yeah. Okay na. Pwede na. Ay, pwede na. Sige. Pwede na pre. Yeah. Pwede na. Wanan ko na to ah. Sakto, makaka-loadout sana tayo pag nakuha ko eh. Kunin ko na lang. Oh yeah, pwede mo na nang kunin ko na. Ay, may kotse. Ayun. Yun. Makaka-loadout na tayo. Yeah. Upload out tayo. Makaka-loadout pag nakuha mo yan. Complete. All supply boxes located. Tara. Body armor here. Ano may pair strike pa oh. Kulang. Ito, kami pre. Ay, Oh shit, yung gas boy. kunin natin yung helicopter. Web yan, Ay, oh my god. Nagkukunin niyo Oh, yung shit. ano, pre. Abot ka ba dyan? Helicopter? Tara, yung gas. Pucha. Dalhin niyo muna pre. Sige. Sige, pre. Ay, na may kotse rin dito. Ayun. Hindi, malapit. Makapit naman natin. Saka may Saka sa... Saan kaya tayo? Sa east? Or... Okay. Yeah. Pwede. Mapayapa ano. Sige, dyan yung tayo pre. Parang Kahit saan. kaya pa tayo muna. Pwede rin dyan. Ah, hindi dyan. Dyan tayo para. Kaya pwede rin sa dulo. Uy, no. Yun no? May load out tayo oh. Sakto. One box? One box. Oo, wag mo. Atin. One boxes. Din na dito. Gas is moving in. New safe zone located. Try natin mag-loot. UAV overhead. Ay, hindi Ay, pa looted. looted na dito. Ay, looted na ba? Body armor here. Yung iba siguro di looted.
Ay, looted na. Looted na nga, looted na. Hit ba? I'll take the stick. Ay, ito, hindi pa. May ano pala ako, ammunition box. Hindi ko na ibagsak. Ayun. Saan? Nice one. Sa akin, sa akin. Bagsak Ayun pa na, dito sa kotse, loob. sa likod ah. Pati ko dyan, guys. Ay! Naka-trophy siya, sayang. Ayan, Isa pa, bumalik, isa pa. bumalik, bumalik. Ay, umalis yung isa. Bumaba. Moving. Ayan, dalawa, pre. Dalawa dyan. Kapit pre. Isa lang pre. Hop. Tangina, dito, pre. Waypoint marked. Late lang yan. Ano nila yung isa? Saan pre? Saan pa? Yung kotse ah. Yung Yung sa isa. likod ko meron. Yun. Ay, nasa sarup. Uy, puta, meron pa dito, pre. Sa Nakatago sarup. lang ko, yun o. Uy! Uy, nasa loob. Nakatago lang sa gilid, pre. Oo. Ayun, umalis na. Mayari lang tayo, Jeff. Mayayari Oh, tayo. sige, okay lang. No, Okay lang. mayari lang Okay tayo lang. ng mga yun, ha. Ayan sila, oh. Yung mga naka-coach kanina. May airstrike yan, ah. Kunin mo. Bigyan ko isa. Oh, yung airstrike. Yung airstrike. Ingat dyan pa rin, nandyan pa rin yung sakyan, oh. Oo nga eh. Yun na. Ayan, oh, nandyan pa. Mautak din itong mga to, eh. Hinihintay lang Hindi. na bibili, eh. Iniwan lang nila. Tala. Sama na sila. Sa east kaya to eh. Uy! Free Yun na, pre. Yun, Sorry. trap nga. Saan galing? Trap nga mga gago mga yan. Campers. 4. Oo. Pagkakap no. Oo. Binantayan na yung live station talaga. Sayang, bili ko isa sa... Hmm. Dapat nabilis ang mga pag-print sa ha. Timing. Binantayan na nila, eh. Hindi pa luto. Hindi pa dulog yan. Uy, may bumuhay Uy, din. may bumili, pre. Tago. May bumili din. Ayun, oh, dalawa sila, eh. Pila-pila lang. Sila yung mga... Ah, may meron pa sila dyan, oh. Pasok. Takbo! Play the circle. Balikan kaya natin gamit natin din. May ito, pre, ah. May tao yan, oh. Saga out dyan. Pwede rin, baka wala nang kalaban dun. Ah, daily kunin natin yung gamit natin. Gusto mo? Sige. Yeah, sige. Tingnan mo Nandito natin yung dito. akin, eh. Ano siya? Nandito yung akin, oh. Check mo muna sa taas. Sa akin dun. Tsaka yung kay Jerjero nandito. Kunin ko lang ng Jerjero na. Naku, bite wala. Ay, ito na. Naku, nandito sila, pre. Nandyan nga sila. Ah, nag-campers. Baka. Oo, pre. Hindi na umalis eh. Nandiyan na sa'yo? Oo, nasa akin, pre. Saan sila? Saan sila dito? Parang sa mga bahay-bahay. Sa mga bahay dyan, eh. Nasa bahay sila dyan, eh. Ah, dun oh, yun oh. Sa blue building sa harapan. Ay, yun oh. Ito na yung isa, pre. Ito na yung isa, oh. Ayan, oh, yung isa. Nice, Tama. nice, nice. Pumasok ang isa. Ito, eh. Pumasok dyan sa may pintuan, ang isa. Ayan, oh.
Nice. Apat pala may papalibot. Oh! Padami nila. Campers yung mga yan. Shit! Talagang doon iniwanan. Hindi Nolan? umalis. Hindi tayo talaga iniiwan doon. Taas ka na. Ay. Last game ka? Okay, sige. Manalo. Oo, sige. Last game tayo, pre. Hindi last game pag hindi tayo manalo ah. Parang talagtag yata yun. Kailangan tayo manalo. Dapat manalo. Masarap Walang yung tulog. last game, di na nanalo. Dapat yung manalo. Hindi pa last game. Back to back daw. Diba? Pampasarap ng tulog. Pero puro close game din tayo, no? Close game din. Last game na. Sayang din yung, ano ba yun? Yung South MB? Puta. Shit. Yun na yun eh. Anong strategy ang gagawin natin ngayon? Wait. Mag-camper muna Oo. tayo. Campers muna tayo. Mag-ano kaya tayo? Aggressive Mag-recon tayo o para alam ano? natin yung circle. Recon tayo. Recon. tayo, Oh, sige, game. pwede rin. Para mag-cap na tayo. Tayo naman, Cap na sa gitna. Tayo naman. Para makapag-kape naman. Depende kung saan yung, ano. Punta na tayo sa gitna agad para makapag-kape. Recon tayo, recon. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Enough practice. Time for the real thing. Dito ang bilog oh. Sa yung bilog. Sa tayo magkakamp. Uy, maganda ata ito. Kuha na tayo ng gamit bonus sa ano. Kasi sa, ano? Saan kaya? Saan tayo mag-trap? Saan yung mag... Kayo. Sige. Saan ba tayo pwedeng maraming recon? Dito sa Toronto. Eh, maraming record dito. Eh, dito, oh. Dito sa Dami, oh. Sige, itong mga to na lang, pre. Daming sa record Swiss. yun, oh. Saan kayo? Sa train? Oo. Kaya, Makulang natin yung tatlo na next time. tingnan natin kung kulang kalaban sa train. Tingnan Meron. natin yun. Ay, Oh, wait. Wala Dito sa train. walang pumunta. Walang Ah, pumunta dito, ng no? Marking target location. Sige. Ah, May bumaba, truck, pre. May bumaba. May bumasa rin. may pumasok dito. Sa maliit Kunin na nga, pre. building. Tapos babagsak ko. Eliminate all targets in the AR. Gago yan ah. Namamaya pa eh. Ay, bilas ako dito. Launcher. Nice. Putang, bilas ako. Finish ka na. Nakakuha ang baril. Pero puto. Patay din ako. You win this fight and you return to the front line. If you lose, you're done here.
Ito baba pa. Saan galing? Doon pala. Got your ass kicked in that Alam niyo, papatayin pa ako nito. Mga counter naman itong mga to. Okay. Bisit yun, muntik pa niya ako mapatay. Uy! Sniper pa more! Sarikon natin guys, merong sniper. Naka ng teteng naman, paano tayo nakakano dito? May business yung mga yan eh. El Pollo Campero. Go down kami dalawa. Nag-kill pa ako, naka ng teteng. Ganon din ako minsan eh. Hindi ko na mapigilan, nag-shield na siya tuloy-tuloy. Hindi ma-cancel, ano? Din ako. Ang bilis naman ng last game. Hindi naman. Okay, di ata counted. Di ata counted dyan. Ulitin natin. Hindi Ulitin natin. Counted. Ayaw mo Hindi, guys. hindi daw counted dyan. Hindi, papanalo ni Bailey yan, papanalo niya. Unless, yeah. Nasa akin na yan. Clutch game. Ito pre, ito. Ayun, kahit sana, panalo pa siya. Nalo. Ipapanalo niya yan, sabi naman sa inyo. Ngayon, kailangan natin mag-ano. May tao dyan, no? Sabi ko niya. Ilot mo na lang siguro. Ilang tao dito kanina eh. Oo nga, sige. Chopper. Uy, may chopper. Malis na. Oo, sige. Baka nilot niya na. Yun lang. I got you. May glitch dito. Alam mo glitch dito. He got me daw, he got me. Alam mo glitch dito eh. Try natin glitch dito. May Ano glitch tag? oh. Yung pala yung glitch oh. Glitch oh. Wala makakita sa'yo. Kaya pala eh. Invisible oh. Mata. Saan yung pinasukan mo ulit? Okay, lagyan mo ng pangalan para diyan din ako papasok mami. Diyan na tayo magdulot. Oo, di pa looted siguro. Di pa loaded yung train. Oo, di pa looted. Oy, meron sa rooftop pre. Abi, shit Uy. na yan. Meron sa rooftop. Mag-king ka tapos pasok ka sa glitch. Ay, patay. Dami nila. Isang team pre, isang team. Sige pre. Isang team, mataas. Nandiyan lang sila lahat eh. Yun oh. Wala na lang makakita sa iyo. Shit na yan. Mag-king ka Kunin mo yung muna. kick, Tapos glitch ako. Oo. Ay, oo, pwede. Tapos tago ka na. May nagbukas. Pasok ka muna. Visit na yun. Tasa muna. Ganyan. Uy, ayan sila oh. Nandiyan lang sila sa rooftop. Kaya, Pwede mo patayin yung mga nasa taas. Ano yun oh? Oh. diba? Invisible na bucha. Magiging ata yan Ang siya. hirap ng ganyan ah. Ang hirap ng Ayun ganyan ah. sila, oh. Ayun, bumaba na. Yung isa. May pinatay na naman sila. Sa taas din yata sa'yo eh. Swerte na. Ayun siya oh. Naka-load out na sila. Oo, naka-load out yan, men. Naka-load out na yung mga yan. Punta na kayo dito. Hacker si Daily Flight. Talubong. Oo, hacker siya. Akir. Hacker siya, oh. Ayan, oh. Barali mo na. Nice one. Matay mo na, pre. Patay mo, pre. Ang ina di pa namatay. Uy, Ayan pa, ayan pa. Uy, alam niya? Meron sinisili pa yan, oh. Hacker, oh. Dito gina. Hacker yan, Meron pa. Huwag pumapasok mo. Yan, oh. Uy, di niya. Uy, namatay yung isa din, Bert. Yung pinatay mo. Ay, yung dinaw mo. Oh. Isa na lang ata sa'yo. Oh, namatay, guys. Oo, Isa na lang direct. pala.
Mag-isa na lang ata. Ay, Ayan. Ayan, oh. Ay, naman. Uy, alam niya. Kung saan yung galing yung baril mo. Yun ang Ayun tiniran pa yung niya. isa, oh. Nasa tren, oh. wala na siya, no? Uy, pinagkakampihan ka. Shit, Pare, paano ba maging ganyan pa? Alam niya. Oo, alam niya. Paano yung maging hacker na ganyan? Yun siya, oh. Ay, tabakbo. Ay, dalawa. Ayun, naghihintay. Alam niya. Naghihintay. Alam, cheater. Alam din May niya, cheater di ba? din. Sinabihan mo pa ng cheater yung kalaban, ha? Ayun, oh. Cheater, pre. Tignan mo, hinahanap ka niya, oh. Cheater, oh. Cheater versus Hinahanap ka niya, cheater. Tignan mo. Ayun, oh. Hindi, nagbabaka sakali lang sila. Oh, Sinusundan, hinahanap ka lang Ang nila. dami nila. Pinapalibutan ka na, Hindi oh. nila makita. Hindi nila makita. Ayun, cheater lang. Umalis na tayo dito. Cheater. Natawa naman to. Saan na yun? Shoot, makakakuha ka pa. Ayun siya, oh. Nagsa-snipe Ayun siya, sa'yo. nasa left mo. Sarap mo. Yan. Yan. Harap mo dito. Yung pinatay mo kanina. Oh, then. Enemy marked. Shit, stuck na dyan, man. Fuck. Sumoko ka na! Uy, shit. Hindi ka na ako na. Hindi ka. Pucho, wala ka ng bala, man. Ganda Yeah. sa ano nito kung may baril Pag pa siya, umalis no? na sila. Putang yan. Oo. Di. Puso yan. Oo nga, kailangan Tamang-tama sana pag nakuha mo na yung king, ano? Ayun, Oo oh, nga, makakuha yung loadout nyo. Kunin Loadout ko yung nyo. king, tapos kunin ko yung loadout niya. Kunin mo yung Ano loadout ang tao? mo. Iniwan Umalis ka na. na, pre. Iniwan ka na. Pati mo, umalis na yan. Baka mamaya ka. Tapos na yan. Kunin mo na yung king tapos balik ka. Hindi nila. Wait lang. Makakabalik pa ba sila? Makakabalik pa? Oo, dito lang. Saan ka, kung saan ka pumasok lang ka lumabas. Ayun. Ayun yun, nandun sa taas, pre. Gusto Nasa taas, taas. Nasa taas. May rooftop. Ay, kita ka na. Ay, nakita ka na. Ala ka. Takbo ka na, man. Wala bang kotse? Fuck. Ito sana. Ay, mali. Hindi dyan. Nandito yung kalaban. Saan ka ba? Ito, sa police station. Yung sa taas pa ata. Nasa taas. Your teammate has been marked as a high-value target. Ayun, Ay, Keep them protected. kita ka. Ayun, no? Nasa rooftop lang siya. Hoy, Ayun na. may tao. Dito. Ayun, Nandun na sa wala. trust ka. Si akit mo eh. Walang... Ayun, nagtapon pa sila ng ano. oh. Ay, bakit? Ay, sabi ko na nga ba. Yan din yun eh. Di yata counted yun, boy. Last game. Last din na. Ano, last game na? Wala, namatay tayo agad. Mas lalo na ako. Ikaw pinakamabilis. Oo, namatay din ako, man. Binas ako. Ano, tago tayo lahat doon? Kung doon yung circle. Ikaw from yung circle. So, hopefully, dyan yung circle, no? Sarap sana. Tapos ang daming nakakaalam doon, ano? Oo. So, ang mayroong glitch sa stadium, sa may Yeah. TV station, Prison. tapos sa prison din. Tapos meron din sa train. Meron. So, 5 spot. Yeah. So, kung nandun yung circle, dun tayo. Siksikan na sa maliit. Yun. Sana umaasa sa talaga sa ano, sa glitch, ano? Oo nga. Baka maano tayo, baka makarma. Maano tayo, alam yung, masuspended. Oo. Hindi, kasalanan nila yun eh. Kasalanan nila yun eh. Ma-report pa. Kasalanan ng developer. Game developer.
Akala namin ano to eh, extra ano to. Get yourself the proper warm-up. We'll be deploying soon. Enemy soldier incoming. Moving. Does anyone need this? Grenade out! Throwing stuff! Grenade out! Throwing Hostile stuff! dropping into the area. Watch the skies. Ang sarap na mag-trip eh sa ano eh. Kakatawa eh. Hostile dropping into the area. What? Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Tayo. Ay. Saan tayo? Train station? Pwede. Pero marami dito. Yung sa may train. Joke lang. Maraming loot dun. Sa loob ng ano. Oo, sa train station. Yeah. Tayo. Makakaload out tayo Mark a dun. drop point for your team. Avoid the gas. Get to the safe zone. Doon ba tayo? Sakto, may ano. Sakto. Yeah, pwede. That's where you're talking. Same plan pa rin, recon tayo. Pwede. Yeah, pwede natin kunin pag ano. Pasok na Habang tayo nag- sa list para ano. Pasok din ako dun. Kung may experience Ayaw ako. natin na sila yan, oh. Ang dami nila, oh. Ay, ang dami nila. Ang dami nila. Tara mag-glitch. Kuha mo na ang baril. Kuha tayong baril. Tara. Kuha mo na. Nagmamadali mo mag-glitch ano? Oo. Saan ba dito? Parang mga tanga eh. Mali pala yung pinuntahan ko. Daily plate eh. Nakapasok ka agad eh. Uy! Oh! Dang! Loot muna. Tawagin na yung mga kalaban. Ay, may kalaban. Sabi nga, uy. May kalaban. Sa taas. Mababaril natin sila eh, sa taas. Pag pumunta sa Lalita. Oo, dyan. Pag-abangan natin sila dyan. Cheater si Carlisle, oh. Cheater. Cheater na. Ayun o. Ayan na pre. Abangan natin. Saan? Masa, taga. Yan, sige. Si Cloud, sa labas pa eh. Doon pa. Ay, saan na? Dito. Doon. Dalawa. Pero sa taas. Pa. Sa taas ang glitch. Meron. Ay, hindi natatamaan. Hindi natatamaan. Patay yung isa. Sa taas. Oo, Tamaan sa niya taas. ata eh. Your teammates are sent Hindi. to the gulag. They'll fight. Meron Trinay ko. tumalan dito sa may ano. Jer, dito sa may pader. Dito sa may pader. Meron dyan. Sige. Moving. Nasa orange pin. Nakatingin sa baba eh. Hindi niya alam eh. Hindi natatamaan ano? Oo. Hindi, nakadal semento pre. Dalawa sila. Dalawa oh. Tapos pa sila. Umalis na. Papunta sa'yo, Cloud. Sige. Umalis nga sila. Uy, narinig ko. Teammate has been cleared for redeployment.
Dito pa rin, no? Kuha ko baril. Naubos yung baril ko. Ay, labas kahit. Ito. Yan. Ayan, Dito rin. yan, may papunta dito. Ha? Ako yan. Ay, nag-loadout sila. Saan? Loadout sila, man. Saan, man? Loadout sila. Oo, kung saan? Ay, dito. Loot muna. Tama. Uy, nahuli niya ako. Ayun na. UAV overhead. Fuck. Tandaan ko yung isa. Saan ka? Dito na sila. Oh, dito? Nakaloadout sila, pre. Nakaloadout sila. Sige. Sayang. Balik ka dito, Dapat pre. yung first ko na yung isa. Dadaan dito yung mga yan. Sayang yun, bitch. Shit. Tight na first ko sa Uy! ating isa. Bumagsak Uy! ako. Paano ka, pre? Punta ka dito, man. Hindi ako na-parachute. Di pa. Oh, sino nag-heal sa akin? Ba't wala? Ba't wala akong makita? Ako. Sa loob ako. Ina. May nag-heal na rin, automatic. Lalapit lang dyan, eh, no? Lagyan natin mga baril dito. Mag-ipon Sino tayo. yung bumukas? Meron. Dito na ata eh. Meron. Meron. Napatay niyo? Hindi, May hindi, magbukas hindi. dito. Dito. Saan kayo? Sa glitch? Oo. Oo, nandito pa rin kami. Wala akong armor eh. Standby mode. There's an enemy team. Oh, hunted pa ako. Oh. Lagyan na yan. UAV overhead. Oo nga, no? Hanapin mo siya. Ito nakatakas ko. What the? Ah, baril oh. Ito, kuha ka lang ng baril Meron ba dito. Sige. Mag-ipon tayo ng Buwa baril pa yun dito. isa. Kaya. Sa Kunin loob. mo yung mga baril pa. Ayun sila eh. Ipunin mo yung mga baril. Ipunin mo mga pera. Saan ka? Ayun sila oh. Stand by for quarter. Ano, wala nang kasama si Cloud9 dun eh. Ayun, hindi ako nakita oh. Hindi nila ako nakikita. Hindi nila ako makita bro. Ito ang mga trip mo. Lakas mag-trip. Ako may trip dito, ah. Imposible. Hindi ako nakita bro. Ayaw nila lumapit eh. Maganda lumapit sila eh. Yung circle eh, okay pa naman eh. Parang sa atin ano, circle. Kaya nga, nasa gitna pa. Magtatagal talaga tayo dito. Ayan oh. Kung makikita. Ilang ako. Pwede nang umihi. Scab dito kung gusto nyo. Sige. Dito. Sige. Pwede. Scab na lang tayo na? Or? Pwede rin. Scab na para ano. Tapusin natin tong ano, threat. Hintayin natin tong threat ni Bailey para ano. Malog-log tayong gumalaw. Ang loadout. Hindi nila ako nakita sa taas kanina. Hindi ka Sa taas ako kanina, dalawa sila eh. Hindi ako nakita. Uy, kalaban. Ayaw pumunta dito. Umakyat sila men, nakita ko. Oh, sige. Ayaw nila lumapit eh. May kalaban yata sila. Loadout pa tayo. Hindi yung umalis or ano, kaya saan ba yung sir? Shit, tagal pa to man. Tagal pa yung sir. Unless ano, tapusin natin yung ano mo, yung hunted. Oo, tapusin Ayun, na oh. natin. Tapusin mo muna, baka Tapusin makapagla na kung natin. sakto. Oo nga. Mahirap na. Sarado na yung circle, oh. Sarado na. Sabi nila eh, Sabi. nandito yung bounty eh. Wala kaming makita. Got gas inbound. Oo. Pwede pa. Ganda ng ano natin. Kampera ng ano dito, laban natin.
Pagalingan mag-camp ba tayo? Kuha tayo ng lolo, tapos balik tayo. Oo. Tayo natin yan sila. Sana makasurvive tayo pag nakuha natin to. Pagkakuha natin loadout, no? O, tara. Oo. Kumuha tayo, tapos balik tayo. Huli tayo ng ammunition. Baka makarma tayo niyan eh. Patay tayo kagad. Hindi ako makalabas. Ang puta, karma. Tara, pre. Open na to Open na dito baka makikita na tayo. Nasanay na sa glitch na. Dalawang box. Baka sakali na yun. Babalik pa tayo doon. Wala tayong ammo. Bili ko yung ammo box. Maghintay tayo ng mapapatay. Oo nga si Jer. Pwede nating scout or gusto yung mga gano'n? Uy! Sniper, pre! Sniper. Sabi ko na nga. Uy! Ayun na nga. Naku po. Nasa taas sila flat ka rin. Nasa tower lang. Ay, nasa bahay lang sila. Sabi ko na nga. Oh shit. Alam niya. Sige lang. Kunin ko na yung step para ano. Teammates See. are back. If they survive, they can redeploy. Eyes on scavenger contract. Supply box Ay, marked. puto. Sa kanila pa. Swerte naman nun. Sa kanila pa. Teammates done No. in. Returning to base. Walang pa niya ako doon. Oh no! Oh no! Ito buhayin natin yung ano. Buhayin natin yung isa. Sige. May mga pera. Pistol here. Ay, kulang pa no. Ito, may pera ako. Nakakain na. Hindi mo kalabas. Ang pera dito. Uy, buy station. Ay, dito pala. Dito sa ano, sa train. Meron dito sa train. Meron ba? Yeah. Nandun pa kaya sila? Ay, may kalaban ba dito? Nandun pa yung mga yan, pre? Hindi, wala doon. Kung naka-ghost na yan eh. Nasa heart. Wala naman sa heart dito. Nakikita mo kami. Yeah. Tinga. Ay, ito yung binila natin, no? Ang dadaya nyo. Kasi last game na rin kami. Diyan na lang ako, pre. Nandun pa sila, oh. Hintay tayo mapapatay para makuha natin yung pera nila. Yung nag-snipe sa akin kanina, nandiyan pa rin sila, oh. Isip na yan. Pwede na tayo magkape, ano? Ayun, oh. Bumabaril pa, binabaril pa ako. Hindi pa pwedeng tumuntong dito. Kumuna akong baril dito. Hindi ko kumuna akong baril dito, pre. Ito, isa lang armor ko. Sige. Isa lang. Kakati tayo. Tip talaga, no? Pasok na. Pwede pa kayo bumili plates, oh. Ano? Cash money. My boy's on. Bumili natin. May Ay, plates. tambay May mode plates natin yun. to. Hintayin natin pag ano na. Pag lumabas na yung circle or ano. Pag hindi na Oo. dito. Pwede rin Tingnan tayo natin, maghintay tingnan ng mapapatay dito. Makikita. Kunin natin pera nila. Yeah. Minarkahan pa talaga yung entrance eh, no? Oo nga, no? Para tandaan. Ang galing yun, hindi nila tayo makikita yun. Gas is inbound. Marking new
Uy, sabi pa. Naglagay pa ng ano, shield ano. Nag-shield ka pa sa loob Hintayin natin yung next circle ano. Next circle. Next circle ulit. Next Ayun, circle pera. ulit. Bili tayo armor. Ay, tata, pare. Ay, nung lumabas. Kaya muna tayo, relax muna. Kape-kape muna. Ay, napipinturahan, no? Sa labas. Oo, pwede natin video na. Sabi ng kalaban eh. Hindi. Nagpipinta, wala naman tao dun. Pasok po. Pasok po. Pasok po mga kaibigan. Okay, kunin ko na to. Sige. Kunin niya. Hindi pa kaya. Anong ginagawa niya dyan? Oh, 43 na lang. Panalo ba to? Panalo pa to. Last game, panalo pa last game. Ano Uy. pang last team natin? Naging mga pintor na. Kaya na mapatungan. Stand down. Ay, lagay ko yung C4 kaya. Lagyan mo kaya nga pre. Meron ka ba? C4. Yung dun sa truck. Kunin ko yung bounty, man. Ano yung bounty? Lagyan mo tong ano, truck natin. Pag sinakyan na yan. Pwede. Explosive charge planted. Yun. Pinapanood mo lang dito eh, no? Oo. Uy, nawala. Ay, glitch. Yan, nandyan. Nasa loob. Pasok kaya natin Nilagay ko. yung truck dito. Been marked. Kill 'em. Papasok na sila oh. Oo, yung manggagaling dito. Oo. Papasok sila, yung sa mga ano, yung... Ayan, dun sa may... Ay, hindi, pasok pa sila sa may loadout dito. Marking target doesn't matter. Never mind. Pasok yung mga nandun, yung mga nasa taas na Hindi yun. na naglaro, ano? Hintay na lang. Win daw ang importante, pre. Win ang importante. Oo, yun ang importante. Pampasarap ng tulog yan. Alis nagtagal, di ba oh? Hindi ka pa napagod. Tagal. Sige, relax lang tayo, di ba? Ay, yung bounty natin. Yan na sila. Papunta na yan. Pag kinuha yung truck. Yun. Yun, no? Sabugin mo na kagad, pre. Kaya mo sila sumakay muna ako ano. Enemy UAV overhead. Enemy UAV overhead. UAV pa more. Ayun sila oh. Tatama ba baril natin dito? Yun o. Nandyan sila. Sa police station. Hindi ka lang makakapin eh. Uy, may kahoy sila. Yung sa ano. Oh, yun, nire-strike. Ayan, dito. Gas inbound. Take Talo kayo dito one time. Uy, yung gas, man. Shit. Oo nga pala, no? What the fuck? Pisa na tayo. Ito kaya, alas. Nakisama sa atin. O patay muna tayo. balik na? Nakisama eh. Wow. Enemy Sakto, UAV hospital overhead. tayo. Hospital nga. May papasok dito eh. Ayun sila man oh. Nandun sila sa bundok oh. Uy, Ayun. Ay, nag-hard left yan. Ayun sila, ayun o, nakaslumawit lang. Makapatay lang ako ng oh, isa nag-adlock dito. sila. Pre. Sa loob. Tara. Tara na.
Oh, baka mo. Let's go na. Lahat laban na lang tayo. Umabot pa sa top 50. Dito, umabot pa tayo. Nasa taas to, watch. May isa pa kayong ano? Angelo. Armor dyan. Angelo. Nandyan sila. Dito. Oh, armor? Oh, fuck, wala. Man. Ayun na. Shit, kita ako. Nasa taas na taas. Ayun na. Tumitira na sila, pre. Kita na din si Lane. Wala tayong, ano. Hindi natin Koji. Siguro pag... Tara, hospital tayo. Sibat tayo, sibat. Sige, sige, sige. Tara. Let's go, no? Yan na, pre, tara. Gas. Si. Yung kalaban dyan, tara pa. Wala tayong mga... Hanap tayo. Paano tayo dito? Siguro? Paano siguro? Tara. Wala akong Ilang matay dito? Fuck, patay tayo dito. Dito tayo. Diyan tayo sa taas, pare. Diyan tayo, yan. Fuck, walang armor, looted. Oh, shit. Dito. Looted na, guys. Oh, dito. Enemy UAV overhead. Looted. Wala na bang glitch Ano nga dito? ba rin yun? Meron akong... May bala akong ano... Pistol SMG. Ay, may orange box kailangan. dito. Okay lang. Teka, may pera ako. Safe zone relocated. Fuck, wala lang armor. Walang bilihan. Walang buy station dito, no? Ito, ammunition ah. Fuck, ito. Gatekeep. Loadout drop inbound. O, bala. Enemy UAV overhead. Nag-loadout sa labas May natin. SMG ako. Hindi ko ginagamit. Uy, bala yan. Sige. Hostile Bala. into the area. Watch the Ay, sky. incoming. Sorry. Ayun, no, dito, 7.5. Sa taas. Di Ay, ako hindi. malabas. Sa kabila. May armor, ammunition box dito. Diyan, meron tao sa baba natin dyan, Sige. Hindi kami makapunta dyan. Sige lang. Ah, Pinuno Pinulat dito. dito. ay, sorry. Lipat kami. Dumaan lang siguro to. Dito. Ayun, Cho. Talaga. Patay. Pupunta siya dyan. Cloud. Oo nga. Target down. Enemy UAV overhead. May tao dito, ah. Dito sa may, ano. Sino yan dyan? Ito na, para sa akin. Pababa ako. Mag-isa lang ata yan. Meron. Oh, hindi. Sila pala yun. Cover mo ko, cover. Cover pa. Sige. Sige. Wala akong armor. Ayan. Ayun, 333, ah. Dito sa kabila. Dito sa bahay. Diyan. Meron akong ano, plates, pre. Ay, punta ako dyan. Sige, There are 24 Dito tayo. Punta ako sa taas. inbound. Marking new safe zone. Diyan, dito. Hindi kayo makalabas O, dyan. diyan. Hindi kayo makalabas sa taas dyan, ah. Sa taas, pataas na ako. Kasi yung armor. Uy! Hindi ako makataas. Armor. Oh, Napunta yun. Sige. Sa likod natin, meron Saan sa kayo? likod natin, Oo. ah. ay, 33. meron pa dito. Oh, ito. Sige ko na yun. Shit, katami natin pera. Sayang lang. Ah, Saan yung plates? Nandito Wala siya. na. Okay, dito niya. dito yata siya sa kabilang bahay. Wala nang plates. Kaya, Ayun, 38 eh. 38. dito, Yes. 80 meters. Ayun, 44. Malapit sa inyo. Nag-play ng gas eh. May nag-loadout sa taas eh. Ayun o, gumagalaw na yung gas. Tara, 8 meters. kailangan Taas. natin mag-ano, man.
Advance tayo, pre. Advance tayo, advance tayo. Ah, Diyan isa, gusto mo? sabi ko na nga. Done. Oh shit, tara. Sunod ka tayo dito eh. Shit, nasa may, ano? 3? Or sa main? Park? Ay, park. Tatlo. Anak ng tete. Dami sa likod natin. Dami sila. Nag-play sila ng gas. Ang dami nila sa likod natin pala. Nag-play sila Ayun, ng oh. gas, bro. Nag-play sila ng gas. Oo. Shit, kaya mo Mas sila. Kaya mo. Kaya mo yun, eh. Oo, play mo na yung gas. Nag-aaway-aaway sila. Hayaan mo sila. Maganda yung spot mo ah. Uy, baka may tao. Naglaban-laban sila. Nandun sila sa roof, ha. Yung isa. Uy. Nice one, ang dami Uy, gamit no. dyan. Bumaba siya. Uy, no, gas mask, oh. Uy, no, gas mask. Last ka ni Daily sa ulit, oh. Rats game. Nasa taas yata sila. Bumaba yata. Sabi ko na ako, no. Uy, yun nasa taas, eh. Ah, Sabi ko na. nice one, guys. Glitch. Okay, Glitch GG, squad. guys. Sige, glitch squad. Sige. GG, guys. Ay, GG. Okay, thanks. Sige, sige. Sige, lads.